ay aking best friend. Staring out into the night, trying to hide the pain. I'm going to the place where love and feeling good don't never cost a thing. And the pain you feel's a different kind of pain. To the place where I belong, and where your love has always been enough for me. I'm not running from, no, I think you got me all wrong. I don't regret this life I chose for me. But these places and these places are getting old, so I'm going home. I'm going home. The miles are getting longer, it seems. The closer I get to you. I'm not always been the best man, a friend for you, but your love remains true. And I don't know why you always seem to give me another try. So I'm going home, back to the place where I belong, and where your love has always been enough for me. I'm not running from, no, I think you got me all wrong. I don't regret this life I chose for me. But these places and these places are getting old. Be careful what you wish for, 'cause you just might get it all. You just might get it all, and then some you don't want. Be careful what you wish for, 'cause you just might get it all. You just might get it all, yeah. Oh, I'm going home, back to the place where I belong, and where your love has always been enough for me. I'm not running from, no, I think you got me all wrong. I don't regret this life I chose for me. But these places and these places are getting old. I said these places and these places are getting old, so I'm going home. I'm going home. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy-bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo.
Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 August 28, 2017 simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 5 o'clock na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga, makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rock. On board is Bessie J. Take out
makilala ka. Ikaw ang dahilan ng aking paghinga. At sa iyong mga mata, pag-ibig ay damang-dama. Di masusuka aking ligaya. Ngunit sa kabila ng lahat, ika'y aking nakakalimutan. At sa oras ng kahinaan, di ka naniiwan. Ito ay alay ko sa'yo, panalangin ng isang hamak na katulad ko. Ito ay alay ko sa'yo, awiting kinakanta ng puso ko. Pinagpala ang makilala ka. Ikaw ang dahilan ng aking paghinga. Lahat ng ito'y wala kundi dahil sa'yo. Di masusuka iyong puso. Ngunit sa kabila ng lahat, ika'y aking nakakalimutan. At sa oras ng kahinaan, di ka naniiwan. Ito ay alay ko sa'yo, panalangin ng isang hamak na katulad ko. Ito ay alay ko sa'yo, awiting kinakanta ng puso ko. Sa'yo, panalangin ng isang hamak na katulad ko. Ito ay alay ko sa'yo, ganap na pagsuko sa piling mo. IFM ay aking best friend. Nandito, nakaukit pa rin sa puso ko. Nang sabihin mo, wag na lang. Nandito, nakatatak pa rin sa isip ko kung paano mo tinalikuran ang lahat. Kay bilis, ba't umalis? Nakakamiss na bigla lang, di ko man lamang nalaman na mawawala.
natin kayang dayain ang mga yakap sa tuwing lumalamig. Kay bilis ba't umalis? Nakakamiss bigla lang, di ko man lamang nalaman na mawawala. Bigla lang, di mo man lamang naisip na idahan-dahan. Di ako sanay sa biglaan, unti-unti na lang sana nawala. Di ako sanay sa biglaan, unti-unti na lang sana nawala. Di ko man lamang nalaman na mawawala. Bigla lang, di mo man lamang naisip na idahan-dahan. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's her toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Ong karaw kuno, balet talura kila. Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. The great Samsung sale The great Samsung sale is back. Buy a smartphone or tablet Buy a smartphone or tablet and get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515 series of 2017. Anong oras na? Ay, 5:16 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Bessie J.
101.7 IFM ang best friend mo, Dugatan. Magandang morning na sa ating lahat, mga best friend. At syempre, bangon-bangon din sa lahat ng mga best friend natin na medyo tulog-tulog pa at merong pasok ng alas 7. Alam nyo mga best friend, kung ang pasok niya ay alas 7, dapat 2 oras bago yung pasok nyo. Gising na kayo para hindi kayo bangag-bangag pagpasok nyo, di ba? Hindi diba yan, ang lakas. Ayan. Ayan mga best friend. At syempre, nga pala hello sa lahat ng mga nanay sa tatays ngayon na kasalukuyang nagkakape para nga naman mabuhayan sila ng loob kapag gumawa na sila ng mga almusal, ganyan, ng mga anak nila. Yee! Sarap maging bata, ana. Sarap buhay kayo, nakakaloka kayo. At syempre, para naman sa mga bagets natin, hoy, unahan nyo naman yung alarm nyo magising, di ba? Tapos sabayan nyo ako mag-zumba dito para bonggang-bongga tayo, di ba? Hindi ka lang gigising ng hindi bangag, sexy ka pa, Nax. Ewan ko lang kung ano nangyari sa akin. Ay, naka, nasampal ng katotohanan. Alam nyo kasi, mas maganda kung lumalaklak tayo ng 2 basong realidad araw-araw. Oo, hindi harap na harap sa salamin. Kahit na tangos ng ilong ko, sabi niya. Alam nyo mga best friend, tanggapin nyo kung sino kayo, di ba? Umpisan nyo nang umismile ngayong umagang ito dahil we are all beautiful in our own ways. Next. Ayun na mga best friend, at syempre umpisan na natin ang ating Zumba ngayong morning na ito. Kaya tumayo-tayo na kayo at syempre mag-unat-unat na kayo dahil eto na siya. Oye mi gente, yo vengo presentándote la zumba. Una dyan mga best friend is i-forward nyo yung kanang paa nyo, tapos ipa-jack nyo habang tinataas nyo yung kamay na parang nagrarally, ha? Forward yung kanang paa, tapos ipa-jack nyo yan habang tinataas nyo yung kanang kamay nyo din para kayo nagrarally, ha? Tapos 2 counts yan. 1, 2, tas kaliwa naman. 3, 4, 5, 6, 7, 8. So alternate. 2 counts sa kanan, 2 counts sa kaliwa. So 32 counts yan lahat mga best friends. So eto na. 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So next nating step mga best friend is ilagay nyo yung kamay sa likod ng ulo. Tapos kumembot habang umiikot. Ayun, ilagay nyo yung 2 kamay nyo sa likod ng ulo. Tapos kembot habang umiikot, ha? 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, next naman natin mga best friend is kamay sa bewang. Tas i-step lang ng 2 steps to the right, tas 2 steps to the left. Okay? 2 steps to the right. Okay, 1, 2, tas 3, 4. 32 counts yan lahat mga best friend. Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Next naman mga best friend is kamay pa rin sa bewang, pero ang gagawin lang natin is iikot lang natin yung ulo natin for 32 counts, di ba? 16 counts pa kanan, tapos 16 counts pa kaliwa, okay? 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, kaliwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayun na mga best friend na ating Zumba routine ngayong umagang ito, di ba? Bonggang-bongga. Yung mga ibang nasa kanilang kabahayan, akala kasi nila kapag nagzuzumba sa radyo, hindi nila masusundan kasi walang visuals. Pero kung gagawin nyo yung ini-instruct, masusundan nyo din naman siya, di ba? At nga pala mga best friend, ito na ang ating beauty tip ngayong umagang ito. Hindi man ito ang sagot sa kahirapan, malamang ito ang sagot sa kagandahan, di ba? Alam niyo mga best friend, kung gusto nyo pumuti ang iyong muka,
siko, tuhod, o iba pang parte ng katawan na gusto mong paputiin. Eto, hindi mo na kailangan bumili ng mamahaling beauty soap dahil simpleng kalamansi lang, di ba? Ang kalamansi naman tigli 5 piso lang isang balot sa palengke. Oh, at yun ang gagamitin mo pampaputi. Ang gagawin mo lang is before ka maligo, ibababad mo yung kunwari siko, okay? Lalagyan mo ng kalamansi, yung papahiran mo ng kalamansi yung siko mo, tapos ibababad mo siya for 20 to 30 minutes, tapos saka ka maligo. Ayun ang gagawin mo, best friend, para pumuti ang yung gusto mong parte ng katawan. Ayun mga best friend, at syempre nga pala sa lahat ng mga best friend natin, pwede na kayo mag-text na mapabati nyo sa 0949-614-0306. That's 0949-614-0306 mga best friend. At nga pala, pwede na kayo sumagot sa ating question na nakapost ngayon sa ating Facebook page na @IFM Dagupan. At nga pala mga best friend, para sa lahat ng mga gising na ngayon, at syempre alam ko naman na pag gising nyo, gumagamit kayo ng Facebook nyo, pwede nyo po ako i-add sa aking Facebook account na Bessie J. Ayan, i-type nyo lang po BESSY space J, okay? BESSY space J. At yan, syempre magbabalik ako dito lang sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Bawat araw nagdaan, tinatama katotohanan, nakatakta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman, mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Maliwalay na ng daan ang ating nakaraan, ngayon wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungan na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauulit sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para mata
Saan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matamuhan ang puso ko? Ba alam, damin ko'y pinagtakpan, pagkasama kay suntok sa buwan. Di mo nga alam, ito mo nga iyong tignan, kung ganyan lang pupuntahan, hindi ko to gusto. Pero huwag kang lalayo, tanong mo sa akin, tatanungin ka rin, kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Itanong mo sa akin, tatanungin ka rin, kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Mo napapansin, kailangan mo akong dinggin, di habang buhay kay aantayin. Ito'y aking hiling, sana naman ay tanggapin, ng puso ko'y di nabibigin. Hindi ko to gusto, pero huwag kang lalayo. Tanong mo sa akin, tatanungin ka rin, kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Itanong mo sa akin, tatanungin ka rin, kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Gusto, pero huwag kang lalayo. Tanong mo sa akin, tatanungin ka rin, kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Itanong mo sa akin, tatanungin ka rin, kung ika'y aamin, lahat ay gagawin. Itanong mo sa akin, tatanungin ka rin, kung ika'y aamin. Kung ika'y aamin. Lahat ay gagawin. IFM ay aking best friend. Every time that you get undressed,
Symphonies in my head. I wrote this song just looking at you. Yeah, the drums they swing low, and the trumpets they go. And the trumpets they go. Yeah, the trumpets they go. Is it weird that I hear violins whenever you're gone? Whenever you're gone. Yeah. Is it weird that your ass remind me of a Kanye West song? Kanye West song. Is it weird that I hear trumpets when you're turning me on? Turning me on. Is it weird that your bra remind me of a Katy Perry song? Every time that you get undressed, I hear symphonies in my head. I wrote this song just looking at you. Yeah, the drums they swing low, and the trumpets they go. And they playing for you, girl. And the trumpets they go. Yeah. Yeah, the trumpets they go. Every time that you moan, oh yeah. Is it weird that your eyes remind me of a Coldplay song? Coldplay song. Is it weird that I hear trumpets when you're turning me on? Is it weird that your bra remind me of a Katy Perry song? Every time that you get undressed, I hear symphonies in my head. I wrote this song looking at you. Oh yeah. Every time you get undressed, every time that you get undressed, symphonies in my head, symphonies in my head. I wrote this song looking at you. Yeah, the drums they swing low, and the trumpets they go. Acapella on them. There you go. Oh yeah. Come on. Come on. Come on. There you go. Pare, alam mo, yung pusa namin, kahit nakalagay sa lamesa at walang takip ang ulam namin, hindi kinakain. Oh, maniwala ako. Totoo. Ano bang ulam nyo? Asin. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing.
Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. We the best music. Another one. DJ Khaled. Yeah, you're looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. Know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, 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 ooh. I'm the one, ooh, ooh, ooh. I'm the only one, ooh, ooh, ooh. I'm the one, ooh, ooh, ooh. I'm the only one. Quavo, I'm the one that hit that same spot. She the one that bring them raindrops. We go back, remember crisscross and hopscotch. You the one that hold me down when the block's hot. I make your dreams come true when you wake up. And your looks just the same without no makeup. Had to pull up on your mama, see what you made of. Ain't gotta worry about them comers, cause my cake up. You can ride inside my life on that fame bus. Cause I promise when we step out, you'll be famous. Modern day Bonnie and Clyde, what they named us. Cause when we pull up, all angles. Yeah, you're looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. Know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, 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 ooh. I'm the one, ooh, ooh, ooh. I'm the only one. Ooh, ooh, ooh. I'm the one. Ooh, ooh, ooh. I'm the only one. Okay though. She beat her face up with that new Chanel. She like the price, she see the ice and make her coochie melt. When I met her in the club, I asked her who she felt. Then she went and put that booty on that Gucci belt. We don't got no label. She say she want bottles. She ain't got no table. She don't got no bed frame. She don't got no tables. We just watching Netflix. She ain't got no cable. Okay though. Plug, plug, plug. I'm the plug for her. She want a nigga that pull her hair and hold the door for her. Baby, that's only me. That shit okay with me. Baby, okay, okay though. Yeah, you're looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. Know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other imitators. Don't let the only real one intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, ooh, ooh. I'm the one. Ooh, ooh, ooh. I'm the only one. Ooh, ooh, ooh. I'm the one. Ooh, ooh, ooh. I'm the only one. Looking for the one, what bitch you looking at the one? I'm the best yet, and yet my best is yet to come. Cause I've been looking for somebody, not just any fucking body. Don't make me catch a body, that's for any and everybody. Oh my god, she hit me up all day, get no response. Bitch, you blow my heart, that's like turning gold to bronze. Roll my eyes, and when she on the molly, she a zombie. She think we Clyde and Bonnie, but it's more like Whitney Bobby, God forgive me. Don't you F&S and I'm a legend. Straight up out the crescent, fly your bay down for the essence. For the record, I know Colin when that ball was spinning records. Move like game winning record, I'm just flexing on my essence. Yeah, you're looking at the truth, the money never lie. No, I'm the one, yeah. I'm the one early morning in the dawn. Know you wanna ride now. I'm the one, yeah. I'm the one, yeah. Hear you sick of all those other
intimidate ya. See you watching, don't run out of time now. I'm the one, yeah. Ooh, ooh, ooh. I'm the one. Ooh, ooh, ooh. I'm the only one. Ooh, ooh, ooh. I'm the one. Ooh, ooh, ooh. I'm the only one. Another one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you. I'm the one. Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you. I'm the one. Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you. I'm the one. Yeah, I'm the one. Don't you know, girl? Don't you know, girl? I am the one for you. I'm the one. Yeah, I'm the one. IFM, aking best friend. Bubbly, bubbly. Bubbly, bubbly. Set it! You see that girl with the big tic tac, she fi gimme the head to the floor, girl, gimme the bend over, girl, and gimme the spit down to the ground, seismic activity. Spin round me, girl, and gimme the top wine, girl, and gimme the body look fine, girl, gimme the coming out, waste some time, girl, gimme the body look good, girl, you ever be winning it. Turn it up right, girl, you never be dimming it. Take up your body, cause you're in your element. Funny body, me take up a permanent residence. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Make the trumpets blow. Make the trumpets blow. Watch when you bubbly. Serious thing it and a comedy. Man them say you have the comedy. So me won't get someone come trouble. Bust two buckle of the bubbly. Call in two friend and then double. Girl so hot she a bubbly. And she know when she got she a carry me remedy. Body look good, girl, you ever be winning it. Turn it up right, girl, you never be dimming it. Take up your body cause you're in your element. Pon your body me take up a permanent residence. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Make the trumpets blow. Make the trumpets blow. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Libra. Huwag iasa sa iba dahil kaya mo naman kahit mag-isa ka. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Sa
Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. The great Samsung sale The great Samsung sale is back. Buy a smartphone or tablet Buy a smartphone or tablet and get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the great Samsung sale. For DTI FTEB permit number 10515, series of 2017. Anong oras na? Ay, 5:47 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. On board is Bessie J. Magandang umaga, Dagupan City at ganoon na din sa buong Pangasinan. At syempre kasama niya pa rin na Bessie J dito na sa programang IFM Best Friend Club. Hay, nako, hello sa lahat ng mga best friend natin dyan na 1% na malalaki na martir sa pag-ibig. Oo. Hello sa inyong lahat mga best friend. At nga pala, take note lang sa lahat naman na may love life ngayon since about sa love life ang pag-uusapan natin mamaya dito sa IFM Best Friend Club. Isipin nyo na lang na ang mga girlfriend ay meron talagang mga girlfriend na parang takas sa mental. Magpasalamat ka na lang kung yung girlfriend mo is mabait kahit na meron siya. Okay, best friend? Nakakaloka dahil may mga babae kasi na parang alien di ba? Parang ang hilig humingi ng space. Oo, at para naman sa mga babae, alam mo kaya ka iniwan yan dahil ang tagal mo magkilay. Nakakaloka ka, magdi-date na lang kayo, magkikilay ka pa, late ka na nga. Diba, nakakainis yung ganyan. Ikaw ba naman kasi pag-antayin? Paano kung nag-Mobile Legends o nag-Everwing din yung jowa mo? Di syempre, bumula-bula na yung bibig mo. Kasi diba, ganun tayo mga babae, masyado tayong matabil. Hindi ko alam kung ako lang yon. Mga best friend, pwede kayo mag-text na mapabati niya sa 0949-614-0306. That's 0949-614-0306. At syempre ngayong araw ng Tuesday, August 15, pwede kayong magdala ng payong para maging handa tayo dahil posibleng umulan ngayon at posibleng magkaroon ng mixed emotions. Mixed weather ngayon mga best friend kasi nga pwede nga maging maulap hanggang maging maaraw tapos biglang uulan. Posible yan mga best friend. Kaya para maging prepared tayo, magdala ng payong. O, diba? Huwag naman ng kapote, medyo OA na yun. Paano kung hindi umulan? Di wala. Mukha kang syungay doon. Ay, nako mga best friend. Dahil abangan nyo na susunod na ang mga trending topics na pag-uusapan natin. Yung ating viral question na nakapost na kasalukuyan sa ating Facebook page na @IFM Dagupan, mga best friend. At syempre, ngayon na naman napakaabangan nyo kung sino na naman ang maglalaban sa walang tatawa challenge natin. Pero malakas ang pakiramdam ko, si Kabayan at si Ella na never pa ako naglaro sa walang tatawa challenge. At hindi ko pinangarap na maglaro dyan. Nakikita ko na lang kalbaryo ni Ella. Ay, naka. Hello daw sa kanya na nakikinig dyan sa bahay na ngayon ang family de Vera.
At pa-request daw yung song na Dahil Sa'yo by Inigo Pascual. Galing yan kay Divina De Vera ng Malasiki. Hello sa inyong lahat na nakikinig sa atin dyan sa may Malasiki, Pangasinan. At nga pala mga best friend, take note sa lahat ng mga kakagising lang. I-add nyo po ako sa aking Facebook account na Bessie J, BESSY space J. Mga best friend, para mag-friends tayo, diba? At syempre, mag-almusal na dahil isa na naman buong araw ng pagtatrabaho, pag-aaral o kung ano mang makabuluhan ang gagawin nyo. Gawin yung makabuluhan nitong araw na to, diba? Hindi yung laging antay ng antay sa Sabado. Ha? Nako mga best friend, syempre magbabalik ako, kasama ko na Ella Lambingera at syempre kabayan JJ. Syempre kasama nyo pa rin Bessie J dito lang sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. IFM Best Friend mo at Best Friend ko. Pinagtagpo, ngayon'y magkalayo, ngunit di papatalo. Sundin lang ang puso, di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may paghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ko'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ang inip na iyong yakap, ang siyang laging makasama ka sa tuwing ng pangarap. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, bumahalo minto, magkahawak kamay, pangako, ikaw pa rin at ako. IFM ay aking best friend. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest.
and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know, 'cause I played it cool when I was scared of letting go. I know I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're gray old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're gray old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're gray old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Tatawagan mi imano'y daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayon call center agent, alarumlay ay bagsda, amaga tan ang puso sa unikat at da. Lapod ng tutumbukan sa tawag tan mabot-bot at late night shift nira. Yan ay yarin sa ngagay stress. Lapod sa stress takes away nutrients from your skin. Good thing, there is stress stops. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron, yaman protekta tan ipawil to'y skin healthy glow mo. Katon, remember, kaiba na proper diet and exercise fight the effects of stress with Stress Tabs. Multivitamins plus iron is the generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids.
Dextrometorphan HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN's 65th anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7. August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM. Ang best friend mo ay 603 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong taga-gising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. Symphonies. Before all I heard was silence, a rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find a key without you. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's too much, but every day you
And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. Symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. IFM ay aking best friend. Whoa. You've been running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I'd call you up. You've been going around every party in LA. 'Cause you knew that I'd be at one. Oh, I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. Oh, and now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'll never get over you. Oh. You've been running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I'd call you up. Baby, now that we're right here standing face to face, you already know that you won. Oh, I know that dress is karma, you regret. You got me thinking about when you were mine. Now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'll never get over you. What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'll never get it over you. Over you. What are you doing to me? What are you
That song was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. IFM ay aking best friend. Perfecto ko no. Kimupya labat manaya. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. V-Fresh, kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The Great Samsung Sale! The Great Samsung Sale is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet And get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the Great Samsung Sale. For DTI FTEB permit number 10515 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:14 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Kabayan JJ Ella Lambingera Bessie J. IFM Ang best friend mo. Dugatan! Good morning. Masan ko sa habosan, od si kayo ang amin. Naimbag na bigat. Kaya, naimbag na bigat ka na kayo. Lapit ka lang. Eto, sige. Yan, wag kang lalayo. Alam nyo ba tayong mga Pilipino minsan, o kaya naman, hindi naman tayo lahat, no? Pero majority sa ating mga Pilipino, parang takot sa microphone. Kapag kinakausap sa stage, di ba? Mga ganon. May mga ganap, di ba? Nung bata ako, ganyan ako. Kapag sinasama nila ako sa mga contests. Actually, ako, para kasing nung nagpasabog ang Diyos ng hiya sa katawan, tansan ang dalawa. At wala kang nasalo. So talagang hindi takot sa mic? Hindi. Hindi, pero majority ng mga best friend majority. natin. Siguro ako lang yun. Nararamdaman mo lang yan. Ipagdadasal ka namin. We are one in prayer. Grabing gift yung natanggap nito, no? Bless na bless. Ikaw ba, best friend, nahiyain ka pa. Pero, syempre, sweldo ngayon, may kantsawan sa bahay nyo na. Yung mga tipong kantsawan na, kasi nga anak, kanta ka nga, bibi naman, kanta ang bibi namin. 32 years old ka na. At least. Okay na, 32 na daw. At least, uy, 59 nga ako eh. Kala mo ha? O, diba? Tapos kapag kakanta ka, dahil sweldo ni tatay o ni nanay,
bibigyan ka. Ikaw naman siyempre, makapal ang mukha mo. Ito lang. Daddy! Actually, bisperas pa lang ng sahod. Oo Yan, nga. humihirit ka na. Alam mo na. Pero hindi po lahat ngayon makakasweldo. 15 ha. Meron po kasi mga ibang empleyado. Hindi. Totoo, di ba? Ang sakit, Bessie J. Meron yung iba-iba, di ba? Kunyari, akala mo 15-30. Nasanay tayo sa ganyan. Oo. Makiramdam ka muna. Meron din yung mga 10 nagsisweldo eh. Meron din yung 520. Yan. Meron din yung mga dapat makiramdam ka. Bakit? Huwag yung biglang, sweldo naman kayo? Intimidating yun, di ba? Pag umuwi yan, walang dala, Alam mo na, walang tahimik, sahod. Okay. tapos diretso sa kwarto, sumahod na yan. Tinatago sa nanay. Wait lang. Best friend ka ba yan, JJ? Parang ginagawa mo yon. Hindi? Hindi ako umuwi. Very labas. Isa pang indikasyon yun. Kapag hindi umuwi ng maaga yung iyong anak, o kaya kumain na sa labas, alam na. Hoy, wag kang ganyan ako. Lagi nakikinig yun. Pero kapag umuwi po yan, yung sweet-sweetan, mama, ano bang kain, ma? Hindi pa sumahod. Kailangan talaga ng pera, diba? Yung mga nanay din minsan, ayan na. Yung tipong alas 5 pa lang nagte-text na, anak, ingat ka. Oo. Anak, nasaan ka? Ganyan. Pagdating mo Oo. Ma, akala ko tinakol tayo ng kamag-anak natin. Bakit dito sila lahat? Tapos first sahod mo pa, no? Bad trip yung ganyan. Anak, sumalig na sila sa Bukas Palad Foundation. Ang bait naman! Pagpapalain talaga yan. Dinaranasan mo yan yung mga kamag-anak nagkukumpol-kumpol. Oo. Dalawa lang yan. Pag aalis ka na ng bansa, mangingibang bayan ka. Okay. At kung darating ka. Tama yan. Silang nagiging rason ng pagkukumpol-kumpol. Sakit? Binubuking namin, sakit? Oo, tapos iba. Mga ibang kamag-anak kasi yung mga imbis na, ingat ka dun ha. Hindi. Size 6. Size 6. Uy, medium. Di nga. Ayaw umamin. Dagdagan mo na lang yung size. Pag next year ka pa naman uuwi. Kaya ko mag-diet. Huwag kang ganon. Ang maganda yung kapag sa ibang bansa ka nagtatrabaho. Ay, Hindi basta mahapon. pero kasi kapag ganito ang eksena kapag dadating naman ng bansa. Yan. Meron naman yung mga yung mga eksenahan na Aling Anech, hiram nga po ko Chane. Yun pala nabalitaan na umuwi yung anak. Yung mga para-paraan din. Ginamit lang ang Chane. Syempre itong mga Anech naman na mga balikbayan. Bigyan mo ng sabon, bigyan mo ng toothpaste, bigyan mo ng chocolate, pero mautak din. Ang ibigay mo yung mga mumurahin. Yan. Kaya naman yung mas nauna lang pinadala kaysa yung dala ngayon. Ganon. Ito ba, mahiya ba kayo o mapaproud kayo, best friend, kapag kunyari umuwi ang iyong kamag-anak at nandun sila lahat sa airport, ha? Siyempre, tapos ano pa yung tag ito? Nakabanda pa? Drum and lyre. Anak, welcome! Uy, grabe Minsan nakaka-proud yan. Correct. Pero parang nakakatakot din. Parang risky. Parang pag-uwi mo pa lang, wala ka ng pera agad. Uy, speaking of salubong best friend kabayan JJ. Yung ngayon, viral. May mga salu-salubong dyan na mga kung saan-saan na nagaganap. Ano yung mga pinabanggit niyo yan? Hindi lang kasi mga bagets ang mahilig mag-surprise at mag-effort sa mga taong mahal nila. Dahil ngayon, may record breaker na yan dito sa Pilipinas dahil isang lalaki ang nag-propose sa isang teacher. Take note, may mga edad na sila. Pero pinatunayan nila na wala talagang pinipiling edad sa pagpapakita sa taong mahal mo kung gaano mo siya kamahal. Tama yan. Nakaka-inspire. Eto ay kasalukuyan lang. Meron na siyang 300,000 views. Wow. Tayo ay matanda. Wow. Higop ng kape. Magbago. Alam mo, nung kabataan natin,
Bakit? Nung tayo ay naglalakad, tinulak kita. Oo, naalala ko yun. Bigla nga akong nawala eh. Akala ko nga tinakbuhan mo ako. Na-imbornal ka pala. Oh, in fairness, ang pangalan ng teacher dyan, Teacher Eva. Oo. Muntik ng Teacher Ella. Ay, wag naman! Grabe naman yung premonition na yan! Makakatakot. Hindi kasi it takes 31 years bago mag-desisyon etong dalawang ito na magpakasal. Ang tagal nilang nagdesisyon. Buhay pa ba yung parents nila? Wala nang iisiping state na parents. Uy, may pa-drum and lyre yun. Correct. May pa-balloons. Oo nga, may pa-flower, may pa-tarpaulin. Huling hantungan ba ta? Alam mo, hindi dapat tinatawag na... ako, pag may nasasalubong ako na living, uy, may birthday. Sabi ko, may birthday. Bakit? Happy birthday na. Sa'yo na yun. Okay. May balloon. Ang ating katanungan, best friend, siyempre, mga gitong nababalitaan natin, sweet-sweetan. Kahit na matanda na sila, hindi pa nila sinabi na huli na ang lahat. Tama. Hindi pinatunayan nila na mas pagsisisihan ko kung hindi ko nasabi sa'yo. Ano yan? Kaya naman mga best friend, ngayong araw po ng Tuesday, eto na ang ating katanungan sa programang IFM Best Friend Club. Sino nga ba ang gusto mong makasama sa pagtanda? Pwede pa din Aminan na to Aminan na to. Paano yung mga walang aaminin? Siguro imaginary boyfriend. siguro ang pangalan niya, Totoy, mga ganon. Nakakatakot naman yung Totoy. Oo. Tino. Yung mga pangalan na gusto mo, ha? Oo. Baka, baka si Palayaw. Totoy. Totoy. Taga Thailand. Di ba? You know what? Here in the Philippines, it's so mabantot. It's so mapanghi. Potoy. Siya, mamaya, ituloy po natin ating kwentuhan. Mga gusto mag-comment at mag-react. Pwede kayo mag-text sa ating best friend text line 0949-614-0306. At syempre, pwede rin po sa aming official fan page. Commenting yan at IFM The Go Pan. Sino, best friend, ang gusto mong makasama sa iyong pagtanda? Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Right about now. If I judge for life, man, would you stay by my side? Or is you gonna say goodbye? Can you tell me right now? If I couldn't buy you the fancy things in life, shawty, would it be alright? Come on, show me that you do. Now tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Skiddly down, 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 down. All I want is somebody real who don't need much. A girl I know that I can trust, to be here when money low. If I did not have nothing else to give but love, would that even be enough? Y'all me need to know. Now
Tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Tell me, would you want me? Tell me, would you call me? If you knew I wasn't ballin'. Cause I need a girl who's always by my side. Tell me, do you need me? Tell me, do you love me? Or is you just tryna play me? Cause I need a girl to hold me down for life. If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, and if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Would you still love me the same? IFM, aking best friend. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras
Yes, beautiful. May magandang dilag. Ingat po kayo dyan! Nangangat po yung mga aso dyan! Nako! Alam ko na yan, Iha. Sa tanda kong to, wala pa akong nakita ang asong nanonuntok. Ayan! Ang klasik talaga. Klasik! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la! Bula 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 bula! Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula! Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala! Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Hello, how may I help you? Si Carla po, isang call center agent. Sa trabaho namin, sunod-sunod ang tawag at halos parati pa ang late night shifts. Di ko na malayan hanggat sinabi ng mama ko, nakita na sa mukha ko ang stress at pagod. Kasi ang laki na ng eye bags ko, nagiging dry na ang skin sa face ko at namumutla na din. Sabi ng mama ko, baka dulot na nga daw ito ng stress. Kaya natuklasan ko sa recommendation ng mga kasama ko sa office ang mag-stress tabs, kasama ng proper diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa katikati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Hello pala sa lahat ng mga may birthday ngayon na nagsi-celebrate dyan. Ang ingay. At ato naman batiin din natin si Mr. Blue na nagtsatsampurado ang sarap ni ng Once Doctolero, Charlene Zabales, Sindiman Salapos at Jessa Fontanilla Malano. Bilang representative ni Kabayan, lahat naman hindi namin nabate.
Yun na yun. Ay, 6:37 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. When we came, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour, and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. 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 Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. Come on, be my baby, come on. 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 I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, be I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. IFM, aking best friend. I can swear, I can joke. I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls. Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than
just a pretty girl. Just a pretty girl. This song is brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, ulam lang, pinag-aawayan niyo pa? Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 6:47 na! That Time Check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. That Time Check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Kabayan JJ, Bessie J, Ella Lambingera. IFM! Ang best friend mo, Dugatan! Sino nga ba ang gusto mong makasama sa iyong pagtanda?
Si Ella kaya. Bakit ako? Mamaya pa ako. Ang mga kasagutan ng mga single. Eto, sabi ng best friend natin, hashtag IFM Best Friend Club. Ang gusto ko pong makasama sa pagtanda ay yung kaibigan ko na sikreto ko pong iniibig. Tag mo na yan. Banggitin mo naman. Eto, hashtag IFM. Ang gusto ko pong makasama sa pagtanda ko ay yung boyfriend ko for 5 years na. Walang forever. Ba't mga 5 years na, di ba pinapangalanan? Kapag 7 years na daw. Ito naman, wala naman dito kay Mons Doctolero. Single daw siya. Ang gusto niya daw makasama sa kanyang. Napag-alatahan ko yung paborito niyang pakinggan, single din yung mga listeners. Single natics. Sabi niya, ano daw, ang gusto lang daw niya makasama sa kanyang pagtanda ay ang mga kapatid niya. Yung sweet. No. Kasi syempre, alam ka sabihin mo naman, yung lolo ko, lola ko. Kasi mauna na sila sa'yo. At least yun, sabay kayo. Yan. Pero yun ang kanyang single siya. Mga kapatid. Panindigan nyo yan, Ito naman, hashtag IFM ang best friend mo. Good morning, kabayan JJ, Bessie J. At best friend Alalong Bingera. Ang gusto ko pong makasama sa pagtanda, ang boyfriend ko pong mahal na mahal ko, si Jonathan. Nainggit kami. Joke lang. Eto din, hashtag IFM ang best friend mo. Ang gusto ko pong makasama sa aking pagtanda ay yung boyfriend ko po from Jeddah, Saudi Arabia, na si Eric. Nakakaloka! LDR, mahirap yan! Sure ka dyan? Maganda magkaroon ng jowa na yung kakaiba yung pangalan. Jeddah. Nasa Jeddah siya! Ay, sa Jeddah. Patay mali siya na. Yung totoo! Pag yung kilay ko doon. Kumain ka ba? Sino ka? Ako si Jeddah. Star Wars. Mamaya po ituloy po natin ang kwentuhan, pero eto muna po, magandang balita po dahil po, congratulations po sa lahat ng mga nanalo po sa ating Radyo Milyonaryo Nationwide Promo Grand Draw. Ayun. Baguio City ang nanalo ng bagong-bagong Chevrolet Trailblazer. Congratulations! Wow, congrats! Uy, mananalo rin dito sa Pangasinan. Uy, congrats! Taga Santa Barbara, 1,000 pesos. Diba? Pero tuloy-tuloy po yung mga best friend po natin yung pong nanalo po ng Trailblazer, yung nagtatanong po, ay walang iba kundi kilala niyo na kung sino? Sino? Hindi pa. Sino ba? Mamaya malalaman. Wow, ang swerte. Isasama mo rin ba yung nanalo ng 100,000 ganon? Oo, meron din naman tayo. Ayun. Congratulations po. Ang yaman ng kumpanya, no? Maraming salamat po sa inyo pong suporta po sa ating pong Radyo Milyonaryo Nationwide Promo. Sabi po mga parating ko ng mga promo, umantabay lang po kayo. At eto, speaking of umantabay, August 28, pakimarkahan na po ang inyong kalendaryo. Bilugan nyo ng red. Red talaga. Kasi pentel pen. Naka-red naman na yan pero bilugan mo pa ng red. Kasi walang pasok niyan. Para mas maalala. National Heroes Day po yon at 65th anniversary po ng RMN. Ayun! Wow! Bilang pasasalamat po namin po ay may magaganap po tayo na Public Service Expo. Yan, dyan po sa may Metro Plaza, downtown Dagupan. Kung ikaw naghahanap ka ng trabaho, best friend, wala ka pang trabaho, tagal mo na sa bahay nyo. Palamunin ka na, gano'n. Tagal mo pang maligo. Ang dami mong inaksi ang tubig. Hindi ko namin dinuduro iniimbitahan ka namin kasi meron po tayong local recruitment na gaganapin po dyan na pagsasamahan po ng mga iba't ibang local companies po mula sa Pangasinan para makapag-hire ng makapagbigay ng trabaho sa mga best friend natin na matagal-tagal nang nabakante. At talagang kinutsa nyo muna, Yung mga pahinga muna. Bukod po dyan, kung meron po kayong pangangailangan po sa SSS, Pag-ibig Fund, tapos PhilHealth, yung mga kinalaman sa contribution, may loan ka, meron kang gustong i-clarify bakit nadididakan ka ng ganito, hindi naman dapat.
Ang sarap naman Doon yan. ka magtanong. Ayan, eto pang maganda. Sila nalalapit. First time natin na maimbitahan, first time din nilang mapunta sa mga ganitong klase. Wow! Ang DFA o Department of Foreign Affairs Consular Office Kalasyaw. Ayun. Wow. Maraming salamat. Doon meron silang mga information dissemination. Yan, yung kunyari ikaw, paano bang gagawin ko po na wala yung aking passport. O kaya naman, ibang pangalan ko sa passport dati, gusto kong baguhin ngayon. May tinatago ka ba? Pwede lahat ng Don Best Friend Kabayan. Okay, sa August 28 po yan. Lunes, wala pong pasok yan. Holiday, regular holiday po yan. At magbibigay po tayo ng public service. Samahan na kami. Dito lang sa IFM, nasusunod na po ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Alamin po ang iba't ibang balita sa iba't ibang panig ng ating bansa at labas ng bansa. Dito lang sa programang IFM Best Friend Club. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig lang boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Nagpasasalamat sa pag-iliwanag, ang buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Tanggapin ang regalo, mga rosas sa loko. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. We clawed, we chained our hearts in vain. We jumped, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love.
say I just walked away, I will always want you. I can't live a lie running for my life, I will always want you. I came in like a wrecking ball, I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls, all you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. I put you high up in the sky, and now you're not coming down. It slowly turned, you let me burn, and now we're ashes on the ground. Don't you ever say I just walked away, I will always want you. I can't live a lie running for my life, I will always want you. I came in like a wrecking ball, I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls, all you ever did was wreck me. I came in like a wrecking ball, yeah, I just closed my eyes and swung, left me crashing in a blazing fall. All you ever did was wreck me. Yeah, you wrecked me. I never meant to start a war, I just wanted you to let me in, and instead of using force, I guess I should have let you in. I never meant to start a war, I just wanted you to let me in. I guess I should have let you in. Don't you ever say I just walked away, I will always want you. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita, Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, Martes na umaga, ako po si Buddy Uberas. Mga kasama August 15, 2017, ngayon po'y araw ng sahod. Ako si Lourdes Escaro. Live via satellite, RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. RMN News, panahon. Alamin muna natin ang panahon ngayong payday. Naku, may maulap na kalangitan daw ho. Mahinang pag-ulan at katamtaman naman magkaminsan ang bubuhos, malakas din. Pagbugso ng hangin, pagkidnat, mararanasan sa Mindanao, Kanluran, Kabisayaan at probinsya dyan sa inyo part sa Palawan. Nako, dito ba wala? Lakas ng lamig. Sa inyo lang daw. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan maliban sa mga pulo-pulong mahina, hanggang malakas na pag-ulan, pagbugso ng hangin, pagkidlat, ang iiral sa Kamay-Nilaan at sa nalalabing bahagi ng bansa. Ang mga baybayin dagat sa buong Kapuluan, maging banayad hanggang katamtaman ng pag-alon. Ang temperatura ngayong araw, 26 hanggang 32 degrees Celsius. Na-miss ko dito yung mga tourist destinations. Oo nga, sa Siargao, maaari kayong mag-driving. Ayan, wala nakalagay sa Underground River. Pwede kayong mag-swimming. Sa 100 Island sa Pangasinan. Sa Boracay. Stations kasama nyo. At syempre, WRMN New York, USA. RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. Kasama si Buddy Uberas at Lourdes Escaros. Handang magbitiw sa pwesto sa Agriculture Secretary Manny Piñol. Yan ay kapag sakaling kumalat pa sa ibang lugar sa bansa ang bird flu na unang dineklara sa may San Luis, Pampanga. Ang sabi ni Piñol, kahit umabot sa 50 milyon piso ang magastos ng DA sa quarantine measures ay gagawin niya para lang ma-check na hindi nakakalat ang virus.
Even if I have to spend 10, 20, 30, 50 million to contain, I will do it. Because at the other end, sa kabila niyan, ay yung buong industriya ng pagmamanok sa buong Pilipinas. Sa ngayon, nagpatupad na ho ang DA ng temporary ban sa galaw ng poultry goods mula Luzon, papuntang Visayas at Mindanao, mga kasama. Pero pwede pa rin magpasok naman sa Luzon na mga produktong galing sa dalawang rehiyon. Kasabay niya umapila ang kalihim sa mga poultry growers na unawain ang ginagawa ng DA. Humihingi kami ng paumanhin at pangunawa sa mga tao na medyo naipit yung hanap buhay dahil sa mga measures na ginagawa namin. But you have to understand, we are talking here of the whole poultry industry of the country. We cannot na rin sacrifice ng kagawaran ng Bureau of Animal Industry, mga kasamang bumuo ng biosecurity team na mag-inspeksyon sa lahat ng mga poultry at livestock farm sa bansa. SOP talaga yan, dapat meron kang foot bath pagpasok mo or ini-sprayhan yung tire. I will ask the Bureau of Animal Industry to impose this in all farms. Pag may poultry farm ka, dapat kasama dyan yung biosecurity because we're dealing with human food here, no? Ngayon ay nakatakda pong magpunta sa Pampanga si Piñol para personal na magbigay ng ayuda sa mga magsasaka apektado ng bird flu outbreak. Mga kasama, aminado ang Department of Health o DOH na wala pang available na gamot o vaccine sa bird flu. Ayon kay Health Spokesperson Assistant Secretary Eric Tayag, madali namang makapag-request ng bird flu virus vaccine o medicine sa mga international health organization kung kinakailangan. Tiniyak naman ni Tayag na bihira lamang na makahawa ang avian influenza virus. Sa ngayon, wala pang naitatalang tao na nahawa sa sakit mula sa manok. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News, Nationwide, the sound of the nation. Alas 7:05 na umaga, mga kasama, tiniyak po na walang kaso ng avian flu sa Iloilo, sabi ng Kalan Agriculture Office. Sama natin sa balita si Sunny Punay ng RMN Iloilo. Diniyak ng Iloilo City Agriculture Office na walang kaso ng avian flu dito sa lungsod ng Iloilo. Sinabi ni City Agriculturist Romulo Pangantihon na karamihan sa mga manok o crest chicken na ibinibenta sa mga palengke sa lungsod ay galing lamang sa mga poultry farms sa lalawigan ng Iloilo, kung kaya't walang kalalahanin ang publiko kaugnay sa kontaminasyon ng avian flu. Inamin ni Pangantihon na naalarma sila kasunod ng naganap na outbreak ng avian flu sa Pampanga dahil posible umanong makarating dito sa Western Visayas kasama na sa Iloilo. Gayunman, sinabi ni Pangantihon na ginagawa na ng DOH at Department of Agriculture na makontain at hindi na kumalat pa sa ibang lalawigan ang avian flu. Kaupod mo sa DYRI Iloilo, Sunny Sarabia Punay, Tatak RMN. At mga kasama, yung mga manok sa Bataan ligtas sa bird flu outbreak. Kasama natin dyan sa RMN Bataan si Mike Sigarang. Paliigsisin ng Bataan Provincial Veterinarian Office na ligtas sa bird flu outbreak ang mga manok dito sa Bataan. Ginawa ni Dr. Albert Venturina ang pag-anunsyo nito pagkatapos ng flag ceremony sa Kapitolyo ng Bataan. Ayon kay Venturina, walang dahilan para iwasan ng mga Bataenyo ang pagkain ng mga manok. Tiniyak din ng opisyal na todo bantay ang mga otoridad at patuloy ang kanilang pag-inspeksyon sa mga poultry farms sa buong Bataan para tiyaking ligtas ito sa anumang sakit gaya ng bird flu na may outbreak ngayon sa San Luis, Pampanga. Kasama mo sa Bataan para sa Masang Public Service, Mike Sigaral ng DCXL 558 na unguna sa inyong mga radyo. Sa buong bansa, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, hinamon po ng Malacanang ang mga nasa likod ng litrato Davao City Vice Mayor Paulo Duterte kasama si Kenneth Dong na maglabas ng matibay na ebidensya magpapatunay na sangkot nga ito sa illegal drugs. Kasunod ito ng pagkalat sa social media ng mga litrato ng Batang Duterte at ni Dong. Tatandang si Dong ang tumayong middleman na may sa 6 bilyong pisong halaga ng shabu na nakapos nito sa Bureau of Customs. Sabi ni spokesman Ernesto Abella, bakit hindi na lang magsampa ng kaso ang mga ito sa korte para patunayan ang mga alegasyon. On the whole, kung talagang may anything serious, then wherever is regarding this matter, then raise up the issue in the proper venues. Hindi lang paikot-ikot. Kasi syempre, at the end of the day, what does it become? It becomes trial by publicity. Dagdag pa ni Abella, isa lamang itong simpleng propaganda, lalo na kung wala naman daw may labas sa dokumentong mag-uugnay sa presidential son sa illegal na droga.
Ang mahalaga, documentary evidence, hindi yung sabi-sabi, yung may kung kasama siya sa isang listahan o mga tipong, may mga ganon, yung actual documentary evidence. Otherwise, all of these things are just speculation, propaganda, which will be used or misused. Una nang tinanggi ni Vice Mayor Duterte ang mga aligasyon laban sa kanya. Good news, pwedeng bad news din. Sa botong 19-2, inaprubahan na po ng mga mambabatas ang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan election na mula po sa October 17, 2017, dapat o ngayong Oktubre yan, ay isasagawa na lamang sa ikalawang Lunes ng Mayo sa susunod pa na taon. Sa pagdinig ng House Committee on Suffrage and Electoral Reforms, ikinatwiran ng mga mambabatas na mas makabubuting ipagpaliban muna ang halalang pambarangay at isabay ito sa Charter Amendments o CHATRA sa 1987 Constitution para makatipid ng pondo ang pamahalaan. Nangangahulugan ito na pagdedebatihan na sa plenaryo ang pagpapaliban ng halalan sa barangay at sangguniang kabataan. Kaugnay nito, nakatakda namang aprubahan ng Senado ang panukala ni Senate Majority Leader Vicente Soto III na pagpapaliban ng naturang eleksyon. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama, ang Philippine Consulate natin sa Guam may ugnayan na sa mga otoridad doon ho para sa posibleng evacuation. Sama natin sa balita si Joyce Sadra. Joyce. Mayroon ng ugnayan ng Philippine Consulate sa Guam sa mga otoridad doon sakaling matuloy ang banta ng North Korea na pagpapakawala ng missile sa Guam. Ayon kay Foreign Affairs spokesman Robespierre Bolivar, mahigpit ang ugnayan ng konsulado sa Guam authorities lalo na kapag kinailangan ng evacuation sa mga Pilipino doon. Maging ang US authorities anya ay tutulong din sa mga dayuhan sakaling ituloy ng North Korea ang pagpapakawala ng missile. Sinabi ng Bolivar, nasa ilalim ng pinaiiral na alert level 1 sa ngayon sa Guam. Ang Philippine Consulate ay may mahigpit na ugnayan sa Guam Emergency Management Authorities. Regular din ang pagbibigay ng update sa Filipino community hinggil sa anumang developments bilang bahagi ng contingency plans. Nilinaw naman ni Bolivar na sa ngayon ay nananatiling normal ang sitwasyon sa Guam sa pamamagitan ng Globe Telecom. Polyatas Atra, Tatak RMN. Samantala mga kasama, punta naman tayo itong pagdinig sa kaso ni Uzami City Chief Espinido. Uumpisahan na ho ngayong araw yan ng Department of Justice. Kasama natin sa balita si Angel Ronquillo. Uumpisahan na mamaya ng Department of Justice ang pagdinig laban sa patong-patong kinakaharap ng kontrobersyal na si Uzami City Police Chief Inspector Joey Espinido. Ngayong araw kasi tinakda ni Prosecution Attorney Loverhead Jeffrey Villardon ang preliminary investigation laban kay Espinido, Chief Inspector Glindo Lagrimas, Rescue 4 Renato Martir at Tier 1 Sandra Luis Nadaya kaugnay ng kinakarap nilang kasong murder at arbitrary detention. Nagugat ang kaso laban kay Espinido at 3 iba pa na karanas sinagawa nilang serye ng raid sa Cabinti at Balintawak villages sa Uzami City na nauwi sa pagkakapatay sa 9 na individual at pagkakaresto naman ng 6 na iba pa na sinasabing sangkot sa robbery incident sa nasabing lugar. Ang kaso ay nihain ni Carmelita Manzano, kamag-anak ni Francisco Manzano, isa sa mga napatay sa raid na isinagawa ng Team Espinido noong Hunyo 1. Na-recover sa naturang raid ang mga baril, alahas at 11 sachet ng shabu. Si Espinido ay binigyang parangal ni Pangulong Rodrigo Duterte kamakailan dahil sa kontribusyon nito sa kampanya ng Administrasyong Duterte kontra iligal na droga. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa lungsod ng Maynila, Angel Ronquillo, Tatak RMN. Yung mga karapat-dapat na benepisyaryo ng 4Ps, mga kasama ho, dapat masuri na maigi. Ayon sa Gabriela. Sa interview ng RMN kay Gabriela, Representative Amy De Jesus, hindi daw magiging tama o hindi naging tama man lang ang proseso at nagkaroon ng anomalya sa tamang pagpili ng mga tatanggap. Meron naman talaga na nangangailangan, wala doon na kahit gusto nila. Nagkakaroon ng anomalya dito, no? Kaya nagresulta pa ito ng away-away sa loob ng community. Hindi din anya nakatulong yan dahil wala naman talagang konsepto ang programang 4Ps na magpapangat sa buhay ng mga mahihirap na Pinoy. Totoo lang, hindi naman talaga umangat, ano? Never na
alleviate. O kung nakatawid ng sandali, pagdating doon sa kabilang pangpa, tunganga pa rin, wala naman kasi talaga silang susunod pang aasahan. Ipinanawagan na ni De Jesus na suriing mabuti ng pamahalaan ng bawat benepisyaryo, lalo na't malaking pondo rin ang inilalaan para dito. At mga kasama sa mga motorista, makinig ho kayo dahil arangkada na ho ngayon ang konstruksyon ng guideway sa Station 3 ng Metro Rail Transit Line 7, yung MRT7. Dahil dito, ito po yung mga aasahan, ang sobrang sikip ho ng daloy ng trapiko sa bahagi po yan ng Commonwealth Avenue sa Quezon City. Sa abiso ho ng MRT7 Project Traffic Management Task Force, unang itatayo ang Phase 1 ng construction guideway sa pagitan ho ng University Avenue at Central Avenue. Inaasahang aabuti ng hanggang Abril ng susunod na taon ng konstruksyon at ang tig-pitong linya ng sasakyan sa magkabilang direksyon sa Commonwealth Avenue ay magiging tig-5 linya na lang. Samantala, ang pagtatayo ng Station 7 sa pagitan ng Katuparan at Kaunlaran Street ay magsisimula na rin sa susunod na linggo. Humingi naman ho ng pangunawa at kooperasyon ng MRT7 Traffic Task Force. RMN News, the sound of the nation. Report. Alamin natin ang sitwasyon dyan sa Commonwealth dahil nasa sobrang traffic na inaasahan. Nandyan si DK Sarate. DK. Kasamang body hanggang sa mga oras na ito nananatiling maayos o normal pa naman ang daloy ng trapiko dito sa Commonwealth susod ng Quezon kasagaya ng pagsisimula ng construction o paggawa sa MRT Line 7 ngayong araw. So mga total na northbound at saka southbound, 7 linya yung makikita rito sa Commonwealth Avenue na dinadaanan naman ng nasa 250,000 na mga sasakyan. Kung maalala, noong weekend, partikular ng linggo, inabiso na ng Traffic Management Task Force maging ng MMDA ang publiko na 2 linya yung kanilang isasara dito sa Commonwealth sa pagitan ng University Avenue at Central Avenue para maisakatuparan ang nasabing proyekto. Dahil dito, inaasahan niya na magresulta ng mabigat na trapiko at mata-northbound o southbound na niyan. Sa pagtawa, 1 oras dapat ang alawan sa pagbiyahe ng mga motorista nang sa ganon hindi sila maipit sa kanilang traffic at mahuli sa kanilang pupuntahan. Samantalang kasamang body, hanggang sa ngayon maluwag yung daloy ng trapiko at paniniwala ng ilang traffic enforcer na kaya wala pa tayong nakikita ang pag-build up ng mga sakyan dito sa Commonwealth dahil naging maaga yung mga motorista at kaninang madaling araw pa lamang at maaga talaga silang umalis sa kanilang bahay para sila ay hindi mahuli sa kanilang mga papasukan. Sa susunod na linggo, isasara na rin yung 2 linya sa kalsada ng Commonwealth, partikular sa Katuparan at Kaunlaran Street, Commonwealth. Dito pa rin sa lungsod ng Quezon. Yan ang report sa pamamagitan ng Globe Telecom, DK Sarate, Tatak, Armin. Thank you, DK. RMN News, the sound of the nation. Report. Mga kasama, eto hindi rin natin alam kung good news or bad news, pero siguro marami ho talagang apektado nito. Mga kasama, sinuspindi ho ng LTFRB ang akreditasyon at operasyon ng Uber ng 1 buwan. Sa advisory ng LTFRB, binabawalan po yung Uber na mag-ooperate habang ipinatutupad ang suspension order. E nirekomenda rin ng LTFRB na magbigay ng tulong pinansyal ang Uber sa drivers at peer operators nila na apektado ho ng suspension order. Sa interview ng RMN kay Lawyers for Commuter Safety and Protection founder Ariel Inton, kinumpirma naman ng Uber. Anong sinabi ni founder Ariel Inton? Pero kinumpirma naman ng Uber na natanggap nga nila yung utos ng LTFRB. Hindi na sinama ni AJ, yung sinabi ni Inton. Pinag-aaralan na ngayon ng Uber ang utos ng ahensya at nangakong magbibigay ng update sa kanilang mga pasahero. RMN News, Sports News. Ay, ang ganda ng balita. Makakarap ng Gilas Pilipinas sa quarterfinals ng 2017 FIBA Asia Cup. Ang South Korea, mga kasama, matapos talunin ng South Korea ang Japan. Ang score dyan ay 81-68. So Wednesday na ho ang bakbakan kung saan pipilitin daw ng ating Phil German si Christian Standard Hardinger na makalaro matapos magkaroon ng injury. Sakaling magtagumpay ang Gilas, makakarap natin sa semis ang sinamang mananalo sa pagitan naman ng Lebanon at Chinese Taipei bukas.
Balita sa Ibayong Dagat. Umikit na ho sa halos 200 ang patay sa flash floods at landslide sa India, Nepal at Bangladesh. Bunsod ng walang tigil na ulan dahil po sa habagat. Pinakamarami po ang naitalang nasawi sa Nepal, na tinatayang nasa 80 hanggang nasa 215,000 na katao naman ang nagsilikas. Sinuspindi na ang biyahe ng lahat ng turen sa mga naturang lugar dahil lubog sa baha. Sa mga taga Iloilo ngayong umaga, diretso Balitang Iloilo, kasama si Noby Guaso at Regan Arlo sa number 1 BYRI RMN Iloilo. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita, ako po si Buddy Ubera. At mga kasama ako si Lourdes Escaros. Itong RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Walang boring kapag sila ang kapiling. Eto na ang iyong tagagising at taga-remind na super entertaining. IFM Best Friend Club. IFM ay aking best friend. Maong yaong bayes, agtantay mangipawin, nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast. Tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast. 10 pesos na lang nationwide. Isang panawagan mula po sa B-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. B-Fresh. Sigaw ng bayan. B-Fresh. Malamig sa bibig. B-Fresh. Presko sa hininga. Kapayapaan. Ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan. Sabay-sabay nating abutin ng saganahan. Respeto at paggalang sa tao. Ang ating kailangan. B-Fresh. Sigaw ng bayan. B-Fresh. Malamig sa bibig. B-Fresh. Presko sa hininga. B-Fresh. Kapayapaan. B-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. The Great Samsung Sale! The Great Samsung Sale is back! Is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet. And get a phone free. And get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the Great Samsung Sale! For DTI FTEB permit number 10515 series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:21 na! Time
Time Check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That Time Check was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Bessie J. Ella Lambinera. Kabayan JJ. Gising na ba, best friend? Sa mga narinig mo ng mga balita, sigurado naman ako nagising ka doon. Tama! Ito, full pack itong ating programa. May balita tayo, reminder, Zumba, beauty tips. At syempre, tama na din. Hindi nalilimutan yan. Hindi pa ba kami sapat? Kami! Ano na? Ano mo? Alam mo, parang tayong mga pag nag-adlib tayo, magagalitin tayo lang. Yung parang Hindi naman. May kaaway tayo palagi. Hindi naman. Sinasamahan lang natin si nanay. Kami po, best friend, ang mga best friend mo sa IFM na friendly. Yon. Friendly ghost. Maanyani. Uy, huwag mo naman sabihin. Na? Yung anyani. Bakit? Naalala ko tuloy, yung kamag-anak ko. Bakit? Anyani. Okay. Anyari sa atin. Okay, ito na po. Ang aming pong Walang Tatawa Challenge. At may sisigilin pa tayo kay Ella. Alam nyo! Paparemember lang po namin. Na 2 beses na siyang natalo. Pero kung kunyari dito, Ella, ito pong rules po namin dito. At sa akin nyo talaga in-explain, Hindi, kung sakaling si Ella ulit man ang matapat na kalaban ko o kalaban ni Pwede Jessie. yun. Oo. O baka kayo yung magtatapat. Sa next na game, hindi na Hindi siya na pwede. Yes! Pero best of 3, so Best pwede of pa siya three. ngayon. Pwede pa Yes! siya. Ompiang! Wait lang! Maiba. Wala mo na. Maiba. Alis! Bakit? Sabi ko na ako pa din talaga ang nagwawagi. Bakit ganon? Ang galing. Hindi na chamba yan, 3 beses na ngayon. Okay, so rules ito, si Ella, Hall of Famer na. Wala! Sa next. Oo, sa next. Parang tanggap mo na matatalo ka. Okay, Wait eto na. lang. Ito na. Bato topic. Alam mo, Mauna. ganyan lang. Nakakaloka na. Okay, sige, ito na. May joke ako sa'yo. Ano yung joke mo? Kasi itong tawag nito, merong isang stranger. Bakit? Isang gabi na nawala siya. Ba't siya nawala? Basta nawala siya. Okay. Nagtanong siya, ate, alam mo po ba kung ano yung maliwanag na yun nasa taas? Ano daw? Ay! Hindi ko alam yan. Hindi po ako taga dito eh. Mm-hmm. Okay, sige po. Kuya, ano po ba yung maliwanag doon sa kalangitan po? Isang gabi yun medyo maliwanag ko kasi yung buwan doon eh. Mm-hmm. Ano po yung nasa hindi ko rin alam eh. Hindi rin ako taga dito eh. Ay, sumasali ko, tumatawa ko. Hoy, hindi ako kasali dyan sa Walang Tatawa Challenge. Yung kung damay-damay dyan, ha? Yun na. Yun na yun? Joke yun! Yay! 1 point! 1 point! Hindi! Sa'yo rin! Ang daya yung dalawa! Sige. Sige, pagbigyan na natin, Cabs. Anong katabi ng USA? USA, dagat. 2 yan eh. Hindi! Canada. Hindi! Ano? USB. Ba't tumatawa ka? Kasi pwede akong tumawa. Ang daya. Sige. Ikaw na. Speaking nun, Bakit? sa yung USB ko. Hindi ko alam. Talaga. Okay. Hindi pa yung joke ko, no? Uy, tatawa na yan. Hindi. Galing. Next. Alam mo yung maubusan na ako. Pwede tumawa ka na, kabayan. Ayaw nga. Sige na. Tawa Ayaw na. Sige na. Ikaw na. Tapos na ako. Bakla, ikaw na. Ay, ako na ba? Okay, wait lang. Yung kodigo ko. Knock. Who's there? Ako ba? Hindi, Nacho. Nacho who? Huwag kang tatawa sa sarili mong ha? Wait lang. Ako yung natatawa.
Natutugil. Nacho! Gupito raw ako. Ay, wow. Manyakis ko. 1 point! Alam niyo, 1 point, tinatawalan ko yung sarili kong joke dito, O, ikaw 1 na. point na. Ako na. Ikaw Knock, na. knock. Who's there? Who's there ka din? Ha? Away na to. Away na to, who? Away na to. Away natin to. Who? May hirap pagpatawa kapag wala kang na-prepare, no? 2 points ka na. 2 points! Best of 3, best of 3. Ayoko na! Ayoko na! Okay, ikaw pa. Wait lang. Asa na ba yun? Wait lang. Anong isda Ay, walang tatawa challenge kasi po ito. Kaya sabihin nyo, ba't ang KG naman nung isa hindi naman tumatawag? Kaya nga! Ate El, may nag-chat sa akin. Anong fish ang hindi mapakali? Fishball. Hindi. Ikaw ba ilagay sa mantika? Hindi nga. Hindi ka ba mapapakali ka ba pag nilagay ka sa kumukulong mantika? Bakit ikaw na yung nagpapatawa? Di ba dapat ako pa? Hindi, sumbata na to. Bigera, Hall of Fame. Wala, alam mo walang bago Gagawa ka lang yung certificate of participation. Asahan mo yan At sana samahan nyo din bigyan nyo din si Bessie J. Tatlong beses na yan Kasi po, next na natin, wala lang option. Dalawa na tayo Bessie J. Hindi ako gompiang pa rin. Hindi na. Hall of Famer na ka. Hall of Famer. At ano ang aking gagawin? Pero isang araw lang, di ba? Isang araw lang siya magpapahinga. Following na naman na, no? Next week ulit. Parang gusto mo mag-join siya palagi, no? Oo nga. Parang ako lagi, Bessie J. Hindi, yung pending pa po, yung kakain si Ella ng Ampalaya. Kasi ginawa na niya, nagsisisigaw siya dyan sa ng ang ganda daw niya. Diyan sa may tulay. Uy, grabe, 62,000 views na. Dami Okay. Wow. So, yung gagawin mo naman, ano naman ngayon ang kanyang challenge? Pag-isipan yung mabuti yan, Okay. Hawak ko mga nanay nyo. Ito ngayon, ang challenge ni Ella. Sasakay ka sa jeep. Babayad mo lang pang estudyante. Kukumbinsin mo dapat si Manong na, kuya, estudyante. Okay. Yun lang. Okay. Pero dapat ako-video yun, Oo. Sige. Ayan, okay. So, sige, hindi po namin pinopromote yung panluloko po, Challenge lang po ito. Challenge lang po ito, mga best friend, Baka mamaya lahat na ng jeepney driver na makakita kay Ella. Kaya nga. Ititimbre ko sa inyo. Tapos pagpasok mo ng jeep, nagtataka ka, bakit may picture ako dito? Wanted. Mandarambong pa. Okay, mamaya po mga best friend, ating pong mga kasagutan pa rin po sa ating pong tinatanungan. Sino ba ang gusto mong kasama sa pagiyong pagtanda? Send yan sa ating iText number data 0949-614-0306. O mag-comment sa ating Facebook page na @IFM Dagupan. Magbabalik ang programang IFM Best Friend Club pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling
masaktan. Mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magka sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. IFM ay aking best friend. I must be dreaming, or am I really here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And then I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. For you to take me to
Babe, Yes, babe. ganda ng lips mo. Thanks. Babe, ang ganda ng eyes mo. Thanks, babe. Babe, ang ganda talaga ng face mo. Of course. Lahat, babe, maganda sa'yo. Babe, alam ko na yan. Buti ka pa, babe. Ipinanganak ng good looking. Ha? Samantalang ako, sinungaling. Ay, guys! Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Hi, ako po si Jenny, sales agent. Sa trabaho ko, damang-dama ko ang pressure to succeed. Laging may clients to impress at quota na hinahabol. Madalas, kahit weekend, babad pa rin ako sa work. Di ko na-notice, halata na sa itsura ko ang stress. Dahil ang lalim na ng eye bags. Dry na ang skin sa face ko, and ang putla ko na. Buti na lang, nirecommend ng office mates ko ang Stress Tops, kasama ng tamang diet at exercise. Multivitamins plus iron is a generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis. Nahiyang! BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt.
like us on Facebook! Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesing cheesy ang bawat kagat. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Talagang bad trip kung clingy ang ubo. Yung bang tipong makulit, talagang walang tigil, di ba? Pero para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol, tulong panlabas plema at magbigay ng ginhawa sa ubo. Para tulungang alisin ang makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robi Kids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robi Kids. Dextromethorphan, HBr plus guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Carbocysteine is the generic name of Robi Kids. If symptoms persist, consult your doctor. I-744 IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. For all the single moms out there going through frustration, Clean Bandit, Shonda Ball, and Marie thing make them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay up tells there. him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to Stay up there. Stay up So there. rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. When the pops disappear, in a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, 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 alright then. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just joy your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to
aking best friend. I ain't worried about nothing. I ain't wearing a nada. I'm sitting pretty impatient, but I know you gotta put in them hours. I'ma make it harder. I'm sending pick after picture. I'ma get you fired. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. And I don't need no explanation, 'cause baby you're the boss at home. You don't gotta go to work, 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 but you gotta put in work, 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 work. You don't gotta go to work, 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 work. Let my body do the work, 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 work. We can work from home, oh, oh. We can work from home, oh, oh. Let's put it in motion. I'ma give you a promotion. I'll make it feel like a vacate, turn the bed into an ocean. We don't need nobody, I just need your body. Nothing but sheets in between us, ain't no getting off early. I know you're always on that night shift, but I can't stand these nights alone. And I don't need no explanation, 'cause baby you're the boss at home. You don't gotta go to work, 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 but you gotta put in work, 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 work. You don't gotta go to work, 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 work. Let my body do the work, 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 work. We can work from home, oh, oh. We can work from home, oh, oh. Oh yeah, girl gotta work for me. Can you make it clap? No hands for me. Take it to the ground, pick it up for me. Look back at it all, I'm for me. Put in work like my time sheet. She ride it like a 63. I'ma buy a new Celine. Let her ride in the forest with me. Oh, she the babe, I'm her boo. And she down to break the rules. Ride it down, she gon' go. I'm gon' judge, she finesse. I pipe up, she take that. Put in overtime on your body. You ain't gotta go to work, no, work, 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 but you gotta do work, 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 work. You don't gotta go to work, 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 work. Let my body do the work, do work, do work, yeah, yeah. We can work from home, we can work from home, yeah, we can work from home, yeah, we can work from home, yeah. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by Unilab. Pag bibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Sagittarius, mag-isip ng negosyo, hindi yung kung sino sa kanila ang pipiliin mo. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks.
Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 7:56 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. This time check is brought to you by the great Samsung sale. Get 2 gadgets for the price of 1. Bessie J! Ella Lambigero! Bakit ganon? Kami naman. Kabaya JJ! Bakit parang nabulunan ko? Ito, mabilisan po tayo, mga best friend. Ang mga kasagutan po, sinong gusto mong makasama sa iyong pagtanda? Hashtag IFM ang best friend mo. Magandang umaga po, best friend Ate Ella, kabayan JJ at Bessie J. Ang gusto ko pong makasama sa pagtanda ay ang aking nanay. Pabati naman po kami dito sa aming bahay. Nag-aalmusal po. Pati na rin yung aking kapatid na papasok na si Tristan. Eto, hashtag IFM ang best friend mo. Ang gusto ko pong makasama sa pagtanda ko ay yung asawa ko ngayon. Sana siya na po yung huli kong makasama sa buhay. May sana pa, kabahan ang asawa mo. Naku, marinig to na asawa mo ha. At nga pala, pa-shoutout sa kanya na nanas. Good morning po. Para po sa akin, ang gusto ko pong makasama ay yung best friend ko. Ayun. Sinisikret ko din po kasing minamahal siya. Mabubulok yan. At ito, hashtag IFM. Ang gusto ko pong makasama sa pagtanda ko ay ang IFM para forever masaya. Panindigan mo yan! Pag ikaw may isang araw na na-miss na episode. Okay, maraming salamat po sa lahat po ng mga best friend po natin. Muli po, inaangaan po namin kayo sa darating na August 28, 2017. Araw po ng Lunes po yan, holiday yan para po sa RMN Mission, IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo, a public service expo para sa masang Pilipino. Ayan! Kita Kits! For more details, contact Bessie J and Mga best friend, pwede kayo mag-message sa aming Facebook page na at IFM The Go. Tama! At tutok lamang po dito, susunod na po Programang Ay sa Umaga with best friend Carissa Cancionera. At mamaya sa At Dear syempre, IFM. abangan nyo po ako mamaya sa Dear IFM magmula 1 hanggang 3 kasama Tita Ronnie. Abangan nyo po ang aking mall tour. IFM. Ang best friend mo! Lugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Na naman ako nag-aabang ng bago sa istorya ko. Paulit-ulit na lang, paulit-ulit na lang. Ito na naman
naman ako tinitignan sa nagkamali ang puso ko. Parang walang katapusan, walang katapusan. Kahit pilitin pang sarili, ibigin ka mali. Ako'y mali, ako'y mali. Paano bang magmahal? Palagi bang masasaktan? Umiiyak na lang palagi, gusto ko nang lumisan. Paano bang magmahal? Kailangan bang nasasaktan? Lagi na lang di maaari, ngunit ayaw lumisan. Ito na naman ako, parang hindi nadadala ang puso ko. Kahit nasusugatan, aking ipaglalaban. Kahit pilitin pang sarili, ibigin kang mali. Parang mali, parang mali. Paano bang magmahal? Palagi bang nasasaktan? Umiiyak na lang palagi, gusto ko nang lumisan. Paano bang magmahal? Kailangan bang nasasaktan? Lagi na lang di maaari, ngunit ayaw lumisan. Kailan ba ang tamang panahon? Kailan ba magkakataong malaya na ang puso mo at puso ko? Paano bang magmahal? Palagi bang nasasaktan? Umiiyak na lang palagi, gusto ko nang lumisan. Paano bang magmahal? Kailangan bang nasasaktan? Lagi na lang di maaari, ngunit ayaw lumisan. Paano bang magmahal? Palagi bang nasasaktan? Umiiyak na lang palagi, gusto ko nang lumisan. Paano bang magmahal? Kailangan bang nasasaktan? Umiiyak na lang palagi, lagi na lang di maaari. Umiiyak na lang palagi, lagi na lang di maaari, ngunit ayaw lumisan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito oh, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange?
Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Tatawagan mi, mano daray listeners tayo. Karaklan na saray kaaro tayong sales agent, alaram lay ibags da, amagatan ang pusi sa unikat at da. Yan ay yarin sa ngagay stress. Lapod mabutbat ya walay kliyente ton na pag, yan na impress, tansay kotan na pag dan abaton. Good thing, there is stress tabs. Aya at walay kombinasyon na vitamin C, E, B, tan iron yaman protekta tan ipawiltoy skin healthy glow mo. Katon remember, kaiba na proper diet, exercise tan supplement. Fight the effects of stress with stress tabs. Kasi when the signs of stress go, healthy glow starts to show. Multivitamins plus iron is the generic name of stress tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Be in the ascendant. Influence behavior. Shape our culture. Drive the future. Ascendant, the 2017 Media Congress. September 6 to 9, Baguio City. Discover the rising power of media. Learn how to harness it for the greater good. Be inspired by local and global thought leaders as they offer fresh perspectives. Ascendant. Register now at amsap.ph. Noong tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan, pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa katikati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Nako, sa mga best friend natin na ang problema ay ang makapit na plema, nako, may solusyon tayo dyan. Para sa ubong may plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Ito ay may Plem Alice formula na tumutulong tanggalin ang plemang makapit. Para sa plemang makapit, mag-Robitussin Liquid Gel. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plema ng bata, mag-Robikids. Guaifenesin is the generic name of Robitussin Liquid Gel. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil atid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN's 65th anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7. August 28, 2017. Simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. In front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod. Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 808 na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o
relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! The world outside, you were searching for a place to hide, lost and lonely. Now you've given me the will to survive. When we're hungry, love will keep us alive. Just gotta let it ride. The world is changing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we're hungry, love will keep us alive.
best friend. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me. And always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading. Even though we're space and time apart, memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. IFM ay aking best friend. Singa makwarta. Anta say kargay wallet to lima. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Isang panawagan mula po sa Be-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. Be-Fresh, sigaw ng bayan. Be-Fresh, malamig sa bibig. Be-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ang sagana.
Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. Diyan tuwalabat, dutuputan nyo agnang papara Rea Generics. Asa ko yan kung dumaso Rea Generics. Sa Rea Generics at ginawa na sa rekabatiran eksperto at tambala din tiron mundo. Pfizer, Sanofi, GSK, Utsuka, Merck. Aliwan basta-basta so yung kagawa katon kalidad branded. Kalidad world class. Tanlapod Rea Generics. Abot kaya so kantidad to katon lakila at Mercury Dragatan anap yo sa Rea Generics. Saya ginawa na sa eksperto. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. The Great Samsung Sale! The Great Samsung Sale Is back! Buy a smartphone or tablet. Buy a smartphone or tablet And get a phone free. and get one free? Because great things come in pairs. Because great things come in pairs. Visit your nearest Samsung Experience store. From August 11 to September 17, 2017. For the Great Samsung Sale. For DTI FTEB permit number 10515 series of 2017. Anong oras na? Ay, 8:21 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Intuition, most likely 80% of the time, it's true. Alam na! Mga best friend, yan nga po ang sagot ni Tony Gonzaga. Sagot sa issue? Sa issue na kung saan ang kanyang asawa na si Paul Soriano ay inililink kay Erich Gonzalez. Ay, kala ko naman sa akin inililink. Inililink kay Erich. Bakit naman? Eh kasi nga, etong si Erich Gonzalez ay makakatrabaho nga po ng kanyang asawa na si Paul Soriano, mga best friend. Sa isang pelikula, matatandaan na etong si Paul Soriano ay inilink din po kay Maha Salvador nung nakatrabaho niya si Paul. Okay. Nakakawindang lang. Ngayon na sabing ganon, hindi ka ba natatakot, Tony Gonzaga, na baka magkaroon ng something etong si Erich Gonzaga? Single si Erich Gonzaga. Gonzalez. Yon, Gonzalez para parehas kasi na G. Ngayon mga best friend, tinanong siya ng mga reporter. Sabi daw, ang payo daw sa kanya ng mami niya, mga best friend, kahit na walang issue, walang chismis, kahit na wala daw lumalabas talaga na something about Erich and about Paul Soriano, best friend, hindi maiiwasan na magkaroon yung kutob ba? Ang isang babae. Pero sa ngayon daw, for now, wala daw nararamdaman etong si Tony Gonzaga na intuition o tinatawag natin na kutob. Di ba bukod sa kutob kasi, maano lang din natin, may mga tinatawag na instinct din ng mga babae. At talaga namang naniniwala din ng mga lalaki na ang instinct ng babae ay tama. Diba? Sabi nga nilang gano'n, kabahan na daw yung mga lalaki, kabahan na daw ang mga lalaki kapag ang babae kinutuban kasi half of it tama. Naku! Alam mo nakakatakot yan minsan. Bakit? Dahil eto. Bakit yan? Tama ba ang kutob ng mga netizens na itong si Jake Cyrus ay may bagong love life at bagong babae sa buhay niya? Ay, grabe Actually, yan talagang inaabangan ko kay Jake Cyrus. Pero dahil napatunayan yan ito ay matapos na mag-post ang kanyang Instagram ang fitness instructor niya na si Shirey Aquino na kung saan kasama ang singer na si Jake Cyrus. Anong sabi sa Instagram? Naku, eto, ang daming pictures. Grabe, in fairness. Nainggit ako bigla. Oo, totoo yun. Kasi ang
sweet kaya nila. Ano ba sabi sa Instagram ng Sabi niya fitness? dito, quote and unquote, that you deserve all these good comments. Sabi niya, they don't even know who you really are as a person. To all of you, this woman makes me feel good about myself. She's the reason I stopped hating myself because of what other people think or say. Actually, sumagot din etong si Jeka Zairus Sa post ni Shirey. Oo, sabi niya ganon, thanks for complimenting her. It makes me feel very proud. She's a really good human being. Mga best friend, tama ba ang koton? Nako, ikaw na bahala. Tingnan mo yung Instagram. Tama. Diba? Mga best friend, eto na ha. Speaking of kutob, eto na ang ating Ay sa Umaga question. Kailan naging tama ang kutob mo? Yan, ulitin natin. Kailan naging tama ang kutob mo? Kanina lang. Mag-ingat tayo dyan. Kinatuban ako na meron na sahod. Buti, alam mo ito si Ella, 100% ang galing ng kutob nito. Alam mo na. Kaya ikaw mag-ingat ka. Kung sakaling may balak ka, kaya balak ka kay Ella, di ba? Ang lakas talaga ng kutob ko. Lumayo kayo sa akin. Lumayo kayo sa kanya. Ako lang nagsasabi. Yan. Pwede ka mag-text sa amin sa aming iText line 0949-614-0306. At syempre, pwede rin po mag-comment sa aming official fan page at IFM The Guman. At huwag magkalimutan ng aming kanya-kanyang Facebook, Risa Cancionera. At syempre, Ella Lombingera. Tutok na lamang dito sa programang puno-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. What clothes to wear? She puts on her makeup and brushes her long blonde hair, and then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Party and everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me, and then she asks me, do you feel alright? And I say yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the light in your eyes, and the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. It's time to go home now, and I've got an aching head.
FM ay aking best friend. Nakilala kita sa di ko inaasahang pagkakataon. Nakakabigla, para bang sinadya at tinakda ng panahon. Tila agad akong nahulog nang hindi napapansin. Pero tadhana ko'y mukhang di tayo pagtatagpuin. Pinili kong lumayo, ngunit pilit din may bumabalik sa'yo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang hanap-hanap para di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap ko. Inakala ko rin ganun kadaling alisin ka sa buhay kong ito. Sino ba kumibig ng iba? Pero di rin nawala ang pag-ibig ko sa'yo. Sa tuwing kapiling siya'y ikaw ang nasa isip. At kahit maging panaginip, may ika'y nakapaligid. Pinili kong lumayo, ngunit pilitin may bumabalik sa'yo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang hanap-hanap para di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap para sa pusong nangangarap, umaasa magsasamang muli. Para sa'yo at para sa'kin, na tangi lang dalangin ay happy ending bandang huli. Oh, kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Hanap-hanap Di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap rin pala. Kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Hanap-hanap di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap, Di malalaho. ika'y aking pangarap. Di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap ko. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang hanap-hanap di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap ko. IFM. Good morning, class! Good morning, ma'am! Okay, class, sagutin ang bugtong. Nagtago si Buknoy, nakalabas ang ulo. Anong sagot? Oh, ikaw, Apyot. Ma'am, bobo po. Ha? Bobo si Buknoy. Nagtago, tapos nakalabas ang ulo. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula.
Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Mula, bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Best friends, ma-share ko lang ha, di po biro ang pagiging isang radio DJ. Tulad ng ibang klase ng trabaho, demanding ito sa oras at talent mo. Kaya dapat palaging malakas po ang resistensya dahil sa dami ng ginagawa. Andyan yung kailangan mong gumising ng maaga para sa iyong radio show, pagkatapos nandyan pa yung mga hosting engagements sa iba't ibang events at marami pang iba. Alam niyo po, ang aim ko everyday ay makapaghatid talaga ako ng enjoyment sa inyo mga best friends. Kaya naman, sa ganitong klase ng trabaho, hindi po pwedeng sakitin ka. Dapat palaging healthy para magampanan namin ang pagiging radio DJ. Kaya naman, sinisiguro ko na ang partner ko sa araw-araw ay yung talagang makakatulong para makapagpalakas ng aking pangangatawan. So I take Centrum Advance. Kasi ang Centrum Advance po, complete from A to Zinc to support heart health, good eyesight, energy, and immunity. Kaya naman, it really helps take care of my body inside and out. Kaya siguradong magagampanan ko ng tama ang aking trabaho at iba pang pinagkakabisihan ko bilang isang radio DJ. Kaya sa mga best friends natin dyan na tulad kong busy at may di basta-bastang gampanin sa buhay, take Centrum Advance every day. Ito'y complete from A to Zinc kaya confident tayo na masasakatuparan natin ang ating important role sa araw-araw. Ano pang ginagawa mo, best friend? Punta na sa drugstores at bili na ng Centrum Advance. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Advance. Ipinakikilala ang kampiyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ay, 8:39 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
Then, when you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. IFM ay aking best friend. I guess this time you're really leaving. I heard your suitcase say goodbye. Well, as my broken heart lies
That song was brought in by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, pumili ng makakausap, yung may sense. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo, sa toothpaste na nito. 4, 5, 6, nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isang panawagan mula po sa V-Fresh. Sama-sama tayong Pilipino. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. Kapayapaan, ibigay natin sa kapwa. Sa kalayaan, sabay-sabay nating abutin ng kagandahan. Respeto at paggalang sa tao, ang ating kailangan. V-Fresh, sigaw ng bayan. V-Fresh, malamig sa bibig. V-Fresh, presko sa hininga. V-Fresh, kapayapaan. V-Fresh. V-Fresh, sigaw ng bayan, kapayapaan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 8:53 na. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Punong-puno ng chika. Punong-pulo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Mga best friend, eto na nga ang ating katanungan ngayong araw po ng Tuesday, August 15, Sahod Day! Ay, bukod sa masaya ka, eto lang naman ang gusto kong itanong sa'yo. Ano yun? Kailan naging tama ang kutob mo? O eto, sabi ng best friend natin, hashtag Ay sa Umaga. Good morning po sa dalawang sexing DJ. Eto na naman tayo, porke sahod, naglolokohan. Kaya talaga. Bakit? May niloko ka ba ngayon? Ako yung niloloko. Sabi niya dito, huling kutob ko, Ate Ella. Ano to? Yung boyfriend ko na may jowa. Totoo nga, Ate Ella, yung kutob ko. 3 pa, 4 kami. O ayaw mo yun? Happy kayong lahat? Ang gwapo niya. Uy, pakita mo sa akin minsan. To prove. Na? Ikaw ang kikilate. Siya ako Hindi, to prove. Nahabulin siya. Ay, habulin ng aso pala. Ito,
Meron pa dyan. Oh, eto sabi niya dito, good morning, have a nice day. Palambing daw nagkakape at sa lahat daw ng Elanatex, especially to my girlfriend, Jeline Oligo, galing kay Carlo. Ay, naku, buti pa siya may girlfriend. Lucky you. Mamaya, kukutuban ka din. Hindi. Yung jowa niya yung may kutob sa kanya. Ay, nakakatakot. Eto naman, sabi niya dito, #IFM, ang best friend mo. Good morning, beautiful ladies. Eto na naman. Wala sa kami sahod. Ano ba? Alam mo, meron. Dadaan lang yan. Alam mo na, dulas lang sa pangalan. Kung makadulas ka eh. Oh, game. Sabi niya, beautiful lady, sabi niya, ano to, naging tama ang kutob ko nung nagsama po kami ng magiging asawa ko. Hindi ko inaasahan na mayroon pala siyang totoong asawa. Nakakaloka. Sabi niya, buti na lang at nalaman ko agad. Masakit man pero kailangan tanggapin. Sabi yan ni Mysterious Girl. Ganon talaga mysterious. Ba't kasi ganyan yung pangalan mo? Kaya yan tuloy. Napag-misteryosahan ka, di ba? #IFM ang best friend mo. #ay sa umaga. Kutob ko po, Ate Ella, nagutom ka at si Ate Krisa. Ay, totoo yan. Kasi kung totoo yan, totoo eh. Ano, alam mo na? Yung kutob niya, napakaganda talaga. Sabi nila, yung mga kutob daw, guide daw yung mga yan. Guide? Oo, guide daw. Kunwari, yung asawa mo, naglolo ko na. Han, kutob ko, may iba ka. Siyempre, uunahan mo na yung kutob mo. Talagang tatanungin mo na yung asawa mo kung meron ba talaga. Sabi ng asawang lalaki. Ano sabi? Kung magalang na make-up kita. Ganon! Grabe naman yan. Hindi ko inakala yan May ganon. Kailangan tanggapin. Lalo hindi ba ako tapos? Bakit? Lalo na may anak kayo. Tanggapin mo talaga. Magandang umaga para sa mga DJs, sa mga ganda. Huling kutob ko po mga DJs, yun ang babae yung asawa ko. GRO kasi daw mga GRO. Magaling daw sila at masarap daw. Umalis ang asawa ko. Gabi na po yun. Umuwi umaga na. Ngayon po, ako po yung may, Ngayon po ako ang may lalaki. Galing kay Texter 975. Oh! It's a tie! Uy, good. Congratulations! Congratulations sa inyo. Ay, pag nag-asawa ko, magaya nga ito. Grabe naman yung honesty. Grabe yung honesty niya sa programa natin, Grabe kayo. Eto, good morning, Ate Ella. Ate Krisa, palambing naman yung mahal ko na palaging madude na. Ay, sa'yo mahal ko kahit ganyan ka mahal na mahal kita. I love you. Sabi yan ni Jenilyn. Talaga? Talaga ba? Maduda yan, Jenilyn talaga. #ay sa umaga. Good morning po, best friend Ate Ella at best friend Krisa Cancionera. Huling kutob ko po, Ate Ella, yung nanay ko. Sabi niya wala siyang pera, pero katotohanan meron naman pala. Sumahod na siya. Hindi niya kami binilihan ng sapatos. Promise niya yon yung sapatos, pero wala pong nangyari. Palambing naman po kami dito sa may Karanglaan District, Dagupan City. Jane po ito. Baka bumili ng sapatos niya. Tinago niya. Hindi. Yung sapatos niya, ibig sabihin, pag bumili siya ng para sa kanya, hiram-hiram na lang, ganon. Maraming nanay na ganyan. Marami ding anak na ganyan. Yung nanay ko. Sabi niya, may bago kong sapatos. Gusto mo? Gusto mong hiramin? Sabi ko, sige, why not? Hindi kasi at least dual purpose, diba, mga best friend? Hindi ko naman na binalik. Ganyan ang mga anak, sa totoo lang. Wala nang balikan. Pero when it comes din sa utangan, pahiram naman ako ng ganito. Pag naniningil na yung nanay, tinatakbuhan. Naku! Bakit kaya alam mo yung mga ganyang bagay? Alam mo na! Siya, mga best friend, mamaya sa ating pagbabalik ka Lifestyle 101 tayo dahil sahod ngayon, meron kaming tips sa inyo. Tutok lamang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim.
I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with every touch you fixed them. Now you've been talking in your sleep. Oh, things you never say to me. Oh, tell me that you've had enough of our love, our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bends, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars on our hearts. We're not broken, just bends, and we can learn to love again. I'm sorry, I don't understand where all of this is coming from. I thought that we were fine. Oh, we had Your head is running wild again. My dear, we still have everything, and it's all in your mind. yeah, but this is happening. You've been having real bad dreams. Oh, you used to lie so close to me. There's nothing more than empty sheets between our love, our love. Oh, our love, our love. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bends, and we can learn to love again. I never stop, you're still written in the scars on my heart. You're not broken, just bends, and we can learn to love again. Now tear ducts and rust, I fix it for us. We're collecting dust, but our love's enough. Yeah, I'll lead you. You're pouring it right. Nothing is as bad as it seems. We'll come clean. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bends, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars on our hearts that we're not broken, just bends, and we can learn to love again. Just give me a reason, just a little bit's enough. Just a second, we're not broken, just bends, and we can learn to love again. It's in the stars, it's been written in the scars on our hearts that we're not broken, just bends, and we can learn to love again. Oh, we can learn to love again. Oh, can learn to love again. Oh, that we're not broken, just bends, and we can learn to love again. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo.
Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN's 65th anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 August 28, 2017 simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Yan 9:06 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. When she looks at me, I know the girl sees things nobody else can see. All of the secret fears inside and all the craziness I hide. She looks into my soul and reads me like nobody can. And she doesn't judge the man, she just takes me as I am. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door, making me love myself a little more. When I turn away, she knows those are the times there's nothing she can say, nothing that anyone can do, and so she lets me live it through. When I'm in my darkest hours of uncertainty, she just simply lets me be and goes right on loving me. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, open a door, making me
slip through my fingers. When they just can't be found, I turn around and there they are, shining in her eyes. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door, making me love myself a little. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. IFM ay aking best friend. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang mapagtuunan ng pansin, pinipilit mang itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamatayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin, di ko sasayangin. Madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin, kahit magalit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka.
IFM ay aking best friend. Tataluray likes to, feeling to famous la, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ayan, 9:16 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Yung best friend mong mag-iipon na daw ngayong 2017 pero August na, wala pa rin nangyayari. Alam na! Alam mo maraming ganyan na best friend Krisa Cancionera. Oo, parang ako. O diba? New Year's resolution nila, kailangan pagsapit ng meron akong ipon. Para pagdating ng Burr months, hindi na ako problema ng pambili ng regalo sa mga inaanak ko. At the same time, sa minamahal mo, kailangan mo bigyan ng regalo yan diba? Kaso August na, mga best friend, walay pa rin ang ipon. Pero buti na lang pinaalala mo. Trululok. Kasi meron pang 4 months. 4 months. Kaya nyo yan! Kaya pang i-push. Kasi parang yung tipong ugali natin na, ay meron pa pala akong pera. Pwedeng kunin ko muna saglit. Pero may ganun tayong ugali. O kaya naman, best friend, kapag alam mo na meron kang alkansya, kunwari wala ka ng pera, butawang ko lang may alkansya. Ay, oo. Walay man sukit. Dati ba nag-alkansya ka? Oo, na-try ko yan. Pero susukitan ko na lamang. Ako din dati, na-try ko yung walang batang hindi na-experience ang alkansya. Ano yung alkansya mo dati? Ako alam mo yung incan, yung incan. Ako yung binibili pa sa tindahan, yung gawa sa putik. Alam mo yun? Alam ko yun. Tapos pag binasag mo, pangmayaman yun sa'yo, Hindi yung pangmayaman. Hindi kasi dati may binibili kami nung banga-banga tawag namin doon. Banga yun. Banga-banga binibili pa namin yun sa bayan Oo, sa bayan siya. Ang mahal kaya. Mahal ba yun? Oo. Yung nanay ko, sabi niya, natutuwa ako, binibilihan niya kami. Oo, nakailang banga-banga ka? Hindi na siya pumangalawa. Tapos nag-invento na lang ng sarili-sariling alkansya. Ewan ko ba kung ba't binilihan kami ng ganun. Para daw alam mo daw talagang mag-ipon, mag-save para sa sarili mo. Nakakatuwa lang. Tapos pagdating, bakit may scotch tape to? Sinukit naman na yan, may 20. Pero maganda, mga
best friend, na para doon sa mga bata na maaga pa lang, namumulat na sila sa ganyan, di ba? Yung pag-iipon. Mahirap, may karap-karap ka, best friend. Agmuan tasulaan mo. Dugatan, sa ikontalante mo may atang niya impa mutuk-tuk da dyan sa kayo na ugaw. So, umanya ka, klase kipapasan. Dugatan. Fairness. Kaya naman, mga best friend, dahil sahod ngayon, meron kami ipapaalala sa'yo. Ano yun? Bayad ka na ganon? Hindi. Ano? Ipapaalala ko lang. Na? Bes, magtira ka naman. Kahit anong gawin ko din minsan, wala eh. Hindi, practically speaking. Hindi, kailangan kasi munang bayaran yung utang. Oo, bago yung pansariling interest. Ano naman, pag ganyan-kanya na, na-distribute mo na lahat. Oo. Huwag ka na magtaka kung walang natira. Ang hirap kasi nung pagkakuha mo or pagkaabot sa'yo, best friend, yung 1,000 para kay ganito. Uy, alam mo na, 1,000 na. Para kay ganito. Ang yaman eh, lating 1,000? Joke lang yun. Ang yaman ba? 1,000? Huwag ka maingay, nakikinig yung tayo ko. Alam mo na, joke lang yun. Pero eto na, best friend Ella. Oo, dahil eto lang ating Lifestyle 101, mga best friend. First, para makapag-ipon tayo, may save natin yung ano ba? Yung sobra sa ating sahod. Ito yung mga techniques, mga best friend, para makapag-ipon tayo. Unang-una, magbukas tayo ng savings account. Kasi, yun nga, isa sa mga nangyayari. Susukutan dami alkansya. Parang yung alkansya is old-fashioned na rin. Mas maganda, mga best friend, na mag-open tayo ng savings account natin. Pangalawa, hindi lang yan. Unahin ang kailangan. Wala tayo. Amasa inyo na, maso. Ato, inom. Panangan. May santa, panangan. Alam mo na, si Ella, inom. Ako, panangan. Alam mo na, kung sino. Bawal na mag-explain? Bakit kailangan mag-explain? Nag-explain ka. Bakit kailangan mag-explain? Inom ng tubig. Kala ko anong klaseng inom niya. Gulp. Unahin natin yung kailangan natin, mga best friend. Hindi yung kakabili mo lang ng sapatos nung isang araw, gusto mo, bili ka na naman agad. Buti pa kayo, nakakabili. Kaya best friend, alam mo na, sa mga kaibigan ko dyan na nakikinig kasi yung kaibigan ko eh. Alam mo na, pag hindi ako sumama sa'yo, kasi unahin ko yung kailangan. Tama. Diba? Minsan kailangan mo talagang magpigil, mga best friend. Naku, yung mga para rin naman sa'yo yan eh. Oo naman. Eto naman, number 3, magtabi ng halagang iipunin. Kailangan yun. May tatabi pa ba? Kunwari, yung extra money mo, 2,000. Ang laki ng extra money ni Ella, Example lang yun. Example lang. Kala ko. Example lang. Kunwari, 1,000 yung budget mo sa week na to. Yung 1,000, itago mo or ilagay mo dun sa sa safer place. Ganon. Savings account. Ganon. Savings account. Ayaw pwede, diba? Kailangan yun, best friend. At syempre, dahil naitago mo na, alam mo na dapat yung budget plan na tinatawag. Kunyari, sa isang week, may ganito akong gagastusin. Alam mo na, di ba? Tama. O kaya naman, isulat mo, mga best friend, sulat mo. yung nagagastos mo sa isang araw para mas namomonitor mo kung dapat ba na dun mo talaga inilalagay yung pera mo or hindi. Tama. Kunyari, Lunes, load. Martes, pagkain, ganon. Wednesday, load na naman. Kasi nga, 2 days lang yun. 2 days lang yun. Eto naman, huwag maglagay ng maraming pera sa pitaka. Ay, bakit? Kailangan yan. Alam mo, kapag nakikita mo yung pitaka mo na maraming laman talaga, akala mo milyonarya ka. Ay, nako, tama to sa akin. Bakit? Ibibigay ko sa'yo yung pitaka ko. Tapos hihingi na lang ako. Yun nga lang, pag nakita mo yung pitaka ko, na may lamang pera. Hindi, biro lang. Pero effective yan minsan, yung nagpapatago tayo sa mga nanay natin. Oo, totoo yun. Nay, iki mo pa yung magano ay pinagastos ko. Kadugatan. Mahirap lang. Sa hirap to, nung sugatin makagastos. Nay, wag mo na may gastos. Pero naniniwala ko pag nagastos nila, mayroon ding ipalit yun eh. Tama. Diba? Eto, sabi niya, anong sabi? Ay, yan ang kailangan. Bawasan ang utang. Hindi ko to maiwasan eh. Pagkatapos ng sweldo,
pahiram nga. Ganun. Alam nyo na mga best friend ha, kailangan talaga nating bawasan yung utang. Mahirap kasi yung nagtatrabaho lang tayo para bayaran yung mga utang natin. Oo. At kung sakali man nakautang ka na, is paunti-unti siguro. At the next time, iwasan na. Ang sakit kaya loob, amayak yan. Singa, amaya ka utang kadsi ka. Walay baloton gamit at kalabat na bayaran. Makapagugot. Makapagugot. Ang mahirap natin, nawa. Diba? Eto naman, maghanap ng additional source of income. Pasok ka sa ano? Sa mga Ano na naman? Ano yung papasukin niya? Siguro ito may balak to pumasok sa kunyari may malamang gusto mong maliit na business sa bahay. Pwede mo namang iwan, nandun naman yung nanay mo or tatay mo pwedeng magtumingin sa maliit na business mo. Tama. O kaya naman yung mga bata tayo, mga best friend. Yung nanay natin gumagawa kunwari ng pulburon. Gumagawa ng yema. Awit mo may sampluran plastic. Ilakumtan. Sa school namin. Opisina, eskwelahan. Duga, dyan elementary din sa aman. Nagawso mang gagaway unta, may homemade yema. Pulburon, diba? Ganun ang mga income ng mga bata dati sa amin. May laway pa ni Krisa. Sarap kayo! Tikman. Pero kailangan yan mga best friend. At syempre, ang panghuli naman. Bawasan ang pagkain sa labas. Dali mo yung pagkain sa labas. Dito ka kumain, bili ka yung pagkain mo dyan. Hindi kasi minsan, best friend, mas healthy talaga kapag niluluto yung pagkain sa bahay. Nakikita natin yung kung paano yung paraan. Mas malinis ba? Yung process. Mas nahuhugasan ng tama. Bakit ba nila hugasan doon? Malay ko doon. Alam ko inugasan eh. Hindi, tas mas mahal sa labas, di ba mga best friend? Oo, mahal. Alam mo na, may gano'n? Pag sa bahay, gawa pa ni nanay. Oo naman. Ano yan tender loving care. Ay, nas ko baka tender loving care. Kasi sweldo. Pag wala ng sweldo. Bahala ka dyan. Sigurado ako, mamaya, yung mga nanay dyan, hindi yan magiging Armalite mamaya. Tuwan-tuwa yan. Baka siya pa pinaghiga mo. Uy, sana. Diba? Yan ang mga best friend ha, ang aming Lifestyle 101 para po sa inyo yan sa mga best friends natin na sumahod ngayong araw po ng August 15. Sa ating pagbabalik, magpapatuloy natin ang pagbasa sa ilan sa inyong mga kasagutan sa ating tanong na ang ating katanungan ito lang naman. Teka lang. Kailan ba naging tama ang kutob mo? Pwede mong i-text yan sa aming iText line 0949-614-0306. At syempre mag-comment na sa aming official fanpage. Hanapin niyo lang po at i-like na yan at IFM Dagupan na tutok lamang dito sa programang punong-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala.
sa'yo, sana'y madama. Magkabila man ang ating mundo. Kahit nasan ka man, hindi ka papalitan. Nag-iisa ka lang, kahit na langit ka at lupa ko ang bituin, ay aking dadamhin. Pag naiisip ka, sabay kayong naniningning. Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalungat. Aking hapunan ay umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay magkakapiling ka. Hihintayin kita kahit nasan ka pa. Di ako mawawala kahit na may dumating pa. Dito lang ako iibig sa kasalungat. Aking hapunan ay umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay magkakapiling ka. Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalungat. Aking hapunan ay umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalungat. Aking hapunan ay umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay magkakapiling ka. IFM. Oh, Inday! Bakit ka umiiyak? Kasi ma'am, sabi po ni Doc, tatanggalan niya daw po ako ng butlig. Inday, butlig lang, iiyak ka na? Kasi ma'am, okay lang naman kung right leg o left leg, pero bakit naman po bootleg? Ay! Ang classic talaga! Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa.
Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. When I say cheesy, you say melt. Cheesy, melt. Cheesy, melt. Oh, we la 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 la. Cheesy melt. Cheesy melt. Like us on Facebook. Kung cheesiness ang pag-uusapan, dito ka na sa Cheesy Melt Cupcake. May cheesy cake, may cheesy toppings, and cheesy strings. Cheesy Melt Cupcake. Cheesy ang bawat kagat. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Ay, 9:38 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So
FM ay aking best friend. Someday you need to find something that you left behind, something I can give you. All these years, and like a light, love disappears, but hearts are good for souvenirs, and memories are forever. All this time, all in all, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. What will I do now with all this time? One more kiss, even though it's come to this, I'll close my eyes and make a wish, hoping you'll remember all this time. All in all, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. What will I do now with all this time? Say goodbye, apart we'll make another try. Don't be sorry if you cry, I'll be crying too. All in all, I've no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgives, the heart forgets. What will I do now with all this time? What will I do now with all this time? That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. This song's brought to you by the great Samsung sale. Get 2 gadgets for the price of 1. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius. Concentration ang kailangan, hindi konsumisyon. Huwag
Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 9:49 na. That time check was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Puno-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Uy, alambingin natin yung mga best friends natin na nanay ha, na pumunta sa school ng kanilang mga anak, nagdala ng baon. Ay, naku, baon. Uy, speaking sa baon. Bakit? Naranasan mo ba magbaon dati? Oo naman. Bakit malayo ba yung school nyo dati? Actually, malapit lang. Kaso tamad ka nga, lang. hindi, grabe ka. Ilang minutes lang naman yung recess. Kailangan uuwi pa ako. Ay, what I mean is lunch. Ay, lunch. Hindi, umuwi ako. Umuwi Ano ka? lang kasi, talagang walking distance Walking lang. distance. Buti ka pa, nagbabaon ka ng recess na ano. Oo, binabaunan ako. Talaga? Nagbabaon ka? Para makatipid daw yung nanay ko. Anong baon mo? yung may straw, tapos tutusukin mo ganun, tapos May tinapay, ganun? Oo, alam mo yung pag tinusok mo, yung straw, busit-sit sa mukha mo. Mali yung pagtusok mo kasi. Ano ba dapat? Dapat sa gitna. Uy, meron yan Yung sa gilid, binubutasan. Oo, kahit binubutasan. kahit na may butas na doon. Buti kayo, napakaswerte nyo. Bakit? Nagbabaon kayo. Bakit ikaw? Wala akong baon dati. Oo, binibigyan ako ng pera. Wait lang check ko yung sa katawan na yan, wala kang baon. Alam mo, lately lang ko lang din. Lately lang din to nag-appear. Grabe yan. Hindi ako nagbabaon dati. Bakit? Hindi ko alam. Tanungin ko nga sa nanay ko. Kasi hindi ko din masagot. Ewan ko ba, pero yung kuya ko dati, siya yung nagbabaon. Siguro dahil panganay, no? Tas lalaki kasi. Ay, talaga pagbabae, hindi nagbabaon. Hindi, ganun. gutumin. Pag lalaki, gutumin. Ay, ganon? Tignan mo yung mga lalaki dito sa IFM. Gutumin. Gutumin yung mga yan. Ay, naku. Sana ganun din ako. Pero ako gutumin din kaya ako. O yan, syempre grabe ka. Speaking of yung mga nanay din na napilitan na kumanta ng chika-ding, Ay, palipad, lipad. Chika-ding, naalala ko yan Binaril ang isa. No. Ang ganda kaya yan. Yung chika-ding. Oo, kinder ako yan Pag hindi ginawa ng anak, sila yung gagawa. Oo, sila yung gagawa. Sige na anak. Kasi gawin kailangan mo. sa school yun Oo, nakakahiya ang nanay. Oo, walang nanay ang hindi alam ang kantang chika-ding. O kaya naman yung watermelon, watermelon, papaya. Charot lang. Wala! Ano yung kanta mo? Kasi hugis papaya yung nakita ko. In fairness, ang sarap ng papaya sa tinola. Oy, speaking sa tinola. Mama, wala. Abangan nila mamaya yung recipe ni Tita Ronnie sa kanyang ay sa tanghalian. Excited ako. Lagi ako nagugutom dun sa mga pagkain na talagang pagkain ka lang. niya. Oo. Kala ko, araw-araw. Minumino
kaya? Uy, grabe ka. Hello po sa inyo mga nanay. Tama. O, eto na mga best friend. Tuloy-tuloy ang kasagutan sa ating tanong. Kailan naging tama ang kutob mo, best friend? Kanina ba, best friend? Kanina nagtutubrush ka. Oo. Yung tipong, malilate na naman. Kutob ko to eh. Malilate na naman ako eh. Ay, oo. Late ka na talaga. Eto, sabi niya dito, #IFM, ang best friend mo, #ay sa umaga. Magandang umaga po, mga best friend. Naging tama po ang kutob ko nung isang gabi po. Bakit? Kasi po, hindi po ako nakatulog sa kakaisip sa jowa ko. Oh, yeah. At napag-alaman ko lang kanina lang na niloloko niya pala ako. Ayan. Minsan talaga, no? Hindi ka makatulog. Yung kutob talaga ng babae. Malapit, superpowers Uy, hindi siya yan. babae. Ay, lalaki ba siya? Si Junior po ito. Grabe din pala kutuba ng mga lalaki. Oo, may ganyan din, vice versa. Pero mas mataas ang percent ng babae na magaling dyan sa mga ganyan. Hi sa'yo, Junior! Hi, Junior! Eto naman sa amin dito, #ayas sa umaga. Ako po, Ate Ella. Yung kutob ko po na naging tama ay yung na-aksidente po yung papa ko. Yun po yung nahulog, yung salamin ko nabasag. Tapos kutob ko po may mangyayaring masama. Yun na po pala yun. Nakakatakot kayo, huwag kayong sumama sa akin, Pero may ibang tawag ata doon, no? Anong tawag doon? Pero, ano bang tawag doon? Nakalimutan ko eh. Pero kutob siya at the same time. Ano bang tawag? Paramdam. Paramdam. Oo, paramdam. Japan kasi ng paniring. Kwada, mampapaniring. Doga. No, singa akin mo tani, amaya, singa walay, butterfly, yaan deket. Yaon tutulak-tulak. Alam mo, pag maka-andagat ka, tumuturo ka sa akin. Nakaharap na ako sa'yo eh. Hindi, iniikot ko yung kamay ko. Andagat, tinuro mo ako eh. Hindi. Pag meron... Amay butterfly, yaon tutulak-tulak. Dyan kaabungan, amay kinoy, amay una asing garadse ka. Okay. Say kutob dad sa amin, agi, wadja sikyan. Ay, wadja sikyan. Oo, man. Na butterfly na Andakat. Moong labat, taliwan andakat. Walay batag-batakan to mo ni. Oh, wala. Wala? Oo, na. Ay, no, walay batag-batakan to mo na lamang. Basta itim. Basta itim. Grabe ka, Eto. sabi ng best friend data na si Jeneline de la Cruz Elambre. Purest intuition is always right. Lakas maka purest. Turn left. #ay sa umaga. Good morning sa dalawang DJ na ang lakas mga good vibes. Palagi naman po kami dito sa may Arellano. Ate Ella, grabe, ang sarap niyo pong pakinggan. Nice! Uy, speaking, bakit? May sabihin ka? Hindi pa tapos. Sabi niya dito, ay sa umaga, para po sa akin, yung kutob ko po na naging tama, yun po yung bagsak ako sa physics. Hindi ka kasi nag-review. Ayan na nga ba sinasabi ko Uy, na nag-grade mo sa physics. Itago na natin. Talaga? Gusto ko din ang physics minsan. Kasi may formula. Pag nakuha mo na yung formula, tama na yun. Kaya gusto ko ang physics and chemistry. So, formula lang yung kailangan. Oo. Pag nakuha mo yung process, kasi may process yung parang mga hindi ako nag-physics, no? May mga process, may mga ganun-ganun. Kukunin mo yung mga ganitong inches, blah, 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 and something. Buti na lang, di nakikinig yung teacher ko. Ay, eto pa, bukod sa palambing na yan, #IFM, ang best friend mo, dahil eto nag-chat sa akin. Teka lang dahil maraming password yung cellphone ko. Uy, eto si Nanay Rosalina Salazar dyan sa may Banyaga, Bugalyon. Maraming salamat. Hello po, Mami. Natanggap ko na po. Alam niyo na po yan. Good morning, Ate Kitty, sa babati naman po mga taga-Binmalay sa Baybay Lopez, mga Rosario family at Cabrera family sa Sagur Lopez, galing kay sexy lady ng Baybay Lopez, Binmalay. Salamat po. Sabi niya, thank you so much. Sexy. Kailangan mo talaga tawagin ang sarili mo ng sexy. Para mas, alam mo yung magkatotoo. Ay, ganun? Alam mo, buong buhay ko tinawag ko yung sarili ko ng ganyan. Bakit? Hanggang ngayon, wala. Ayaw mo kasing maniwala. Pinaniniwalaan ko yung
yung sarili ko, pati yung nanay ko. Pinama ako, bakit ganyan katawan mo? Sabi nga nila, kung ano yung tingin mo sa sarili mo, ganun din ang tingin sa'yo ng ibang tao. Ay, pag tingin ko, mayaman ako. Mayaman na! So, wag kang lalapit. Mayaman sa boses. Ay, siya mga best friend, isend din na po yung mga best friends natin dyan na nagbo-birthday sa inyong mga kabahayan. Sa 0949-614-0306. Pwede pa rin yung mga nagbo-birthday sa inyong opisina, yung mga best friends nyo. Kung sino man talaga mga best friend, you can send it sa aming official text line and at the same time sa aming official fan page at IFM Dagupan dahil mamaya sabay-sabay nating babatiin yan ng Happy Birthday! Tutok lamang dito sa programang Ayas sa Umaga. Magbabalik ang programang Ayos sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko, simula ng matanto ng balang araw, ibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal, biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko ikaw. Humihinto sa bawat oras ng dagpo, ang pag-ikot ng mundo, humingiti ng kusa aking puso. Pagkat nasagot ng tanong, nag-aalala noon, may magmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal,
with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasaba ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na singse. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na. Kaya mo na mag-Red Horse Beer. #1 beer. Ito ang tama. Be in the ascendant. Influence behavior. Shape our culture. Drive the future. Ascendant, the 2017 Media Congress. September 6 to 9, Baguio City. Discover the rising power of media. Learn how to harness it for the greater good. Be inspired by local and global thought leaders as they offer fresh perspectives. Ascendant. Register now at amsap.ph. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 August 28, 2017 simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino.
Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a Public Service Expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 10:09 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I could start dreaming but it never ends. As long as you're gone we may as well pretend I've been dreaming straight from the heart. You say it's easy, but who's to say that we'd be able to keep it this way? But it's easier coming straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make another start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. I see you on the streets some other time, and all our words would just fall out of line while we're dreaming straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. Straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know you give it to me now. Straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. Give it to me. Oh now. Oh Lord. Straight from the heart. You know I'll never go as long as I know it's coming straight from the heart. IFM ay aking best friend. Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso.
hindi ko magawa. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito naguguluhan kung saan naghanap, pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, di ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang. Dito, dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito sa piling ko, dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitiw. That song was brought to you by Centrum Silver Advance. IFM ay aking best friend. Nanbayar kay para sa kay, sa yurong mo para talura, nahiyari ka. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo, sa toothpaste na nito. 4, 5, 6, nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon, Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon.
For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Anong oras na? Ay, 10:18 na! That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Punong-puno ng chika! Palang-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga! Mga best friend, eto, batiin lang natin ha, si Ernolly Soto na nakikinig daw sa atin. Hello po, magandang umaga. Bukod dyan, batiin naman natin itong best friend natin na nagpapabate dyan sa Maitapwag. Sabi niya, pabati po, nakikinig po kami habang kumakain po ng mainit-init na pansit. Sarap! Sarap ng pansit. Meriendahan pansit. Lalong-lalo na kapag maraming repolyo. Oo, gusto ko yun. Mahilig ka ba sa mga vegetables sa pansit? Oo, actually yan lang yung bet ko. Diba? May mga iba na igigilig day carrots, igigilig day beans. Kumon, agtayutan gagawin, best friend. Diba? Akanyutan, mamablinatan so cute. Uy, mabliso, pising yakin. Untan iraya, klase. Oo, mamablinatan, say mura na ata ng tamnoan to. Saging mura ngayon. Oh, 35. 20 pesos 20 na. pa? Oo, nung Sunday, nakita ko dyan sa may Ako 35. Mura din na ba ngayon ang lemon? Mura din ang lemon ngayon, may 20 pesos na din. Ilang piraso? Siguro mga nasa 6. Uy, pwede na. Dati, 25 pesos isa yan eh. Tama. Ay, grab the opportunity sa mga best friend natin na nagbabalak, di ba? Bumili ng mga ganyang bagay. Be mga healthy. pagkain. Be healthy ngayong mura. Pag nagmahal, naku. Wala na. Wala na. Eto, sumagot sa ating katanungan. Hashtag IFM ang best friend mo. Hashtag Ay sa Umaga. Best friend Ate Ella at best friend Krisa Cancionera. Ang kutob ko po na naging tama, Ate Ella, ay yung lokohin po ako ng classmate ko. Bakit Sabi niya, wala daw kaming pasok, pero ang katotohanan, Ate Ella, meron pala. Ay, pumasok ba siya? O hindi siya pumasok? Wait lang. Tanungin natin ulit. Ang hirap niya pag pinaniwalaan. Palambing daw siya, nag-iisa daw sa classroom nila. Uy, posible mag-isap mo dyan, ha? Wala ba yung teacher? Wala ba yung teacher? Share mo yung radyo kay teacher. Iba pala yung classroom na pinuntahan niya. Mahirap yan. May mga ganun, lalo na pag palipat-lipat ka talaga ng room. O, tapos ang layo, no? Oo. Yung school nyo ba, maluwang dati? Masikip lang yung school namin. Siguro, basta hindi kalakihan. Isa yun sa talagang maliit na school sa Doon sa high school ka? Oo. Sa amin, ang laki. Talaga? Oo, kulang na lang may oval doon eh. Wow. Oo, malaki yun. Tumatakbo ka doon? Naglalakad lang. Mahirap na pag tumatakbo ako. O bakit? Di ka nagta-travel police, ganon? Uy, high school, travel police? O bakit? Ginagawa namin yun. Uy, grabe ka, ibahin mo ako. Ano yung sayo? Tumbang preso. Bakit? Pero di ba kahit na high school ka na, hindi pa rin na pwedeng hindi laruin yung mga ganyan. Oo, parang sa high school kasi mga hindi namang isip bata, parang nandiyan pa yung childhood na natin, ugali natin. Dala-dala pa rin natin. No, wali alang lang tayo yung mga Jackstone. Sige, may Jackstone team. Naalala ko yung Jackstone. Bakit? Kasi yung bola, di ba, gami-gami something. Oo. Kinain mo yun? Hindi ako kinain! Hindi ako kinain! Nung natalo ako, kinagat ko siya na hati. Grabe! Nagalit yung ko. Grabe ngipin yan Kinagat ko siya. Wala akong pagpunta na ng galit ko. Anyways, eto. Batiin muna natin. Sabi dito, hashtag IFM ang best friend. Hashtag Ay sa Umaga. Palambing naman po kami dito, Ate Ella, nakikinig sa may San Jacinto. Hello po! Nandito po kami ngayon, naglalamento. Ang dala-dala ang aking Ay, Naksa. Ilakas mo lang yung radyo mo. Naalala ko mga ganitong eto sabi niya, sana wala na lang nasasaktan para wala nang umiiyak. Happy first week, Sir ulit. Pa-like naman po. Walang nasasaktan para walang umiiyak.
Siguro subukan mo ikaw yung manakit. Hindi, tanong ko din. Sino talaga tine-text mo? Hindi, subukan mo din kayo Hindi, charot lang. Ganyan talaga. Learn from it, diba? Oo nga, huwag ka mag-alala. Yung pag-iyak, hindi naman panghabang buhay yan. Nax, baka maakalain mo sa susunod, iiyak ka sa tuwa. Oo nga, huwag ka mabahala. Meron kaming panama dyan kay Casey Sandalan, diba? Share mo yan. Programang I Confession. Ay, gusto mong makipag one-on-one sa kanya. 9:00 hanggang 1:00 yan ng madaling araw. Tama, mga best friend. Mamaya na ang ating bonggang pagbati sa lahat ng mga nagbo-birthday. Kaya naman, huwag na magpapahuli. Send nyo na po yung mga best friends natin na nagbo-birthday dyan sa ating iText number 0949-614-0306. Tutok na lamang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Dalawa kayo sa buhay ko at ako ngayon ay kailangan ng mamili. Isa lang ang maaari. Alam mo, narito ako lagi para sa'yo. Mahal kita ng labis, ngunit iba ang iyong nais. At siya'y narito, alay sa'ki wagas na pag-ibig. Nalilito, lito. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilito, lito. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako? Kahit di ako ang mahal mo, kung mananatili ako sa'yo, ay baka matutunan mo rin na ako iyong ibigin. At kung sadyang siya'y tapat, baka sakaling pagdaan ng araw, matutunan ko rin ang ibigin siya. Sino ang iibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya bang kumakatok sa puso ko? Anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilito, lito. Sinong pipiliin ko? Ang nais ko ay maranasan ang pumibig at masuklian din ang pag-ibig. Sino ang ibigin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya ba? Anong maiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Nalilito, lito. Sinong pipiliin ko? Mahal ko o mahal ako?
above you. Fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. For the morning sun and all its glory greets the day with hope and comfort too. You fill my life with laughter, and somehow you make it better. Ease my troubles, that's what you do. There's a love that's divine, and it's yours and it's mine, like the sun. And at the end of the day, we should give thanks and praise to the one, to the one. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? Fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. There's a love that's divine, and it's yours and it's mine, like the sun. And at the end of the day, we should give thanks and praise to the one, to the one. And have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away my sadness, ease my troubles, that's what you do. Take away all my sadness, fill my life with gladness, ease my troubles, that's what you do. Take away all my sadness, fill my life with gladness, ease my troubles, that's what you do. IFM, ay aking best friend. Ma'am, kumusta po ang grades ko? Aba, iha. Kasing ganda ng buhok mo. Talaga po? Wow naman. Oo, parang bagong riman. Bagsak na bagsak. Ay, ay. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to.
Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis po. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Ay, 10:38 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ako'y nasasaktan sa tuwing ikaw ay nakikita kong ganyan. Sinasaktan ka lang naman. Nahihirapan sa iyong nakaraan. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo, kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, na ako'y tahimik na naghihintay. Ako'y makikinig sa bawat kwento at bigas ng iyong bibig. Baka ako'y iyong mapansin. Ang pag-ibig ko sa'yo'y maparating. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang.
sa'yo, hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay kahit wala kang malay na ako'y tahimik ka naghihintay. Eto ako, naghihintay lang sa'yo, hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay kahit wala kang malay na ako'y tahimik na naghihintay. IFM ay aking best friend. I'm on the floor, counting 1 minute more. No one to break the silence. Staring into the night, all alone, but that's alright. It's the feeling deep inside I don't like. There is no excuse, my friend, for breaking my heart, breaking my heart again. This is where our journey ends. You're breaking my heart again. Here in my bed, counting the words you said. They linger in the shadows. Coming home late at night, drunk again, but that's alright. It's the look in your eyes I don't like. There is no excuse, my friend, for breaking my heart, breaking my heart again. This is where our journey ends. You're breaking my heart again. There is no excuse, my friend, for breaking my heart, breaking my heart again. This is where our journey ends. You're breaking my heart again. There is no excuse, my friend, for breaking my heart, breaking my heart again. This is where our journey ends. You're breaking my heart again. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang
IFM. Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, space kailangan nyo. Punta kayo sa kalawakan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga ka-Magic, halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza Dagupan. Ang bawat successful blood donor will receive limited t-shirt, snacks, and fluid replacement at multivitamins. Tandaan, sa bawat bag ng dugo na taus-puso ninyong ibinibigay ay 3 hanggang 4 na buhay ng tao ang maaaring masagip. Kaya kita-kits sa darating na August 29, Martes sa Metro Plaza Dagupan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Blood Saves Lives, a bloodletting project. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa Subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 10:49 na! That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Ella Lambingera, Krisa Cancionera. Happy birthday! O, eto na mga best friend. Ang mga best friends natin na nakapila sa ating listahan. Happy birthday kay Peter George Untalan. Ganon din kay Kate Sanga. At syempre kay Marverick Yansa. Galing yan kay Eric Ventanilla. Eto naman, happy birthday din. Babati kay Mark Jumel Espino. Mariel Sanchez Castro. Si Arjen Gamboa. Christopher Frias Ligsay. Si Lawrence Moirong Galang. At syempre Mark Chester Ubando. Reynante Berbanok. Clarence De La Cruz. Uy, hello. Happy birthday sa'yo, Bes. Oo. At kay Ruela Ducusin. At kay Sunshine Paragas. Ito, panghabol daw. Si Magdalena Kendara Doctelero. Sabi ni Ate Mons Pabate. Happy birthday! At syempre, hi kay Teacher Ginalyn Saringan dyan po sa may Mangaldan at kay
Aldrian ng Binmalay. Binmalay. Uy, si Aldrian. Happy birthday din. Hindi. Hello lang. Nakikinig lang. Hello po. At syempre mga best friend, eto hindi magpapahuli ang ating hashtag birthday sikat. Sino nga ba ang sikat naka-birthday mo, best friend? Eto, pakinggan natin. I volunteer as tribute. Ayun! I volunteer his tribute. I volunteer as a tribute. Alam mo, ito hindi kilala to sa totoong pangalan. Totoo, kilala siya sa pangalan na Katniss Everdeen. Ay, alam mo na kung sino ang tinutukoy namin. Tama, diba? Best friend. Si Jennifer Schrader Lawrence or Jennifer Lawrence. Kuya, eto noong 2015, isa siya sa may pinakamalaking bayad. Talaga. Oo, bayad sa pagiging artista niya. At dahil nga dito din sa The Hunger Games, nanalo siya noong 2013 ng Oscar. Oh, 'di ba? Ang bongga. Idol ko 'yan eh. Idol mo? Idol mo? Halata naman. Half. Yan nga si Jennifer Lawrence, mga best friend. Maraming salamat po sa pagsama po sa amin. Magmula kanina ako alas 6 hanggang ngayong alas 11. Ayan. At ikaw naman? Mamaya, tabayanan mo ang FM Tambayan. Sino ba ang aking makakasama at makikitambay sa akin alas 3 hanggang alas 6 yan ng gabi. At syempre mga best friend, tutok lamang dahil mamaya makakasama mo na Tita Ronnie at Casey Sandalan para po sa programang Bullseye. Tutok lamang dito sa programang puno-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip ko ngayon. Kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede bang makialam? Hindi ko kayang babayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap magkasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang.
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis po. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang standard, Hanabishi, Micromatic, at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN's 65th anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7. August 28, 2017. Simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. In front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod. Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, PESO Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 11 o'clock na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan.
following program is rated G. It is suitable for all audiences. Heto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs of IFM. Bullseye. Tita Ronnie. On board is KZ Sandalan. IFM! Ang best friend mo. Ugatan! Magandang araw ng Tuesday! Tuesday na! Konti na lang Friday na ulit. Yay! Ang advance naman ng kalendaryo. Sama na ang kalendaryo mo. Hindi ako bibili nga. Di ba Tita Ronnie ganun? Lalo na pag yung mga nagwo-work na parang ayaw na nila. O kaya yung mga excited sa weekend. Ay! O kaya yung mga excited sila kasi magbe-beach sila o kaya magbe-vacation sila. Ganon. Ikaw lang din yun. Ay! Kasi kami ang iniisip namin. Today is a 15. It's payday today. Sa ating sumahod. Yeah, hey! May magpapaburger. Punong-puno ang mga restaurant namin yun. Sigurado yan. Kaya naman, dahil punong-puno ang kwentuhan, samahan mo kami hanggang mamayang 12 dahil eto na ang pinakamainit na kanta sa ating programa nga Bullseye! The Daily Top 10 Countdown. Mga 10 kanta na pasok na naman ang pagkwekwentuhan natin. Kaya naman, paano ba mag-vote? Napakasimple lang po. Paano magboto, Tita Ronnie? Siyempre, itype mo lang Bullseye space title of the songs kasi pwede hanggang 3, maximum yan ng 3. Tapos a name of the artists, sino yung kumanta, diba? Tapos isend mo yan sa 0949-614-0306. At sa mga pabati nyo ngayong tanghali sa ating programang Bullseye, pwede nyo rin kaming i-text 0949-614-0306. At Tita Ronnie, maaari din nila yung i-post sa ating official fan page na IFM Dagupan. Narinig mo na, best friend, yung mga yan. Kaya naman, eto na, umpisahan na natin ang mga kanta na pasok sa 10, 9 at 8. Number 10.
running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I'd call you up. You've been going around every party in LA. 'Cause you knew that I'd be at one. Oh, I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. Oh, and now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. You've been running around, throwing that dirt all on my name. 'Cause you knew that I'd call you up. Baby, now that we're right here standing face to face, you already know that you won. Oh, I know that dress is karma, you regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Baby, you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? I know that dress is karma, perfume regret. You got me thinking about when you were mine. And now I'm all up on you. What you expect? But you're not coming home with me tonight. You just want attention. You don't want my heart. Maybe you just hate the thought of me with someone new. Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. Over you. What are you doing? What are you doing? What are you doing? What are you doing to me? What are you doing? Yeah, you just want attention. I knew from the start. You're just making sure I'm never getting over you. Number 8. I just wish I had more time. Yeah, oh, yeah. I just wish I had more time. You know I've been working hard and later I gotta show it. But I've been thinking about you now, I don't wanna go. If I come pick you up, we'll get on round about 4. Baby, close the door, don't let us see what's going on. Lay back, take a sip, hold your breath, let's take a dip and just sink into the blue. Lay back, take a pic, where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? 'Cause I need to cool down. Ooh, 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 I
need to cool down. Baby, it's getting hot. I think we should take it inside. I feel this liquor kicking in. I'm feeling about right. I cancel my work today just for my princess. Put her on my checklist. It's time to get down to business. Lay back, take a sip. Hold your breath, let's take a dip and just sink into the blue. Lay back, take a pic. Where do you want me to kiss? Ain't nothing I'd rather do. In the afternoon, not much that I wanna do except you. I think I'm way too in love with you. Can we just lay by the swimming pool now? Cause I need to cool down. Ooh, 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 I need to cool down. That song was brought to you by Stress Tubs. When stress goes, beauty shows. E-enjoyin mo moong tay biyahe ha. Bayar ka lasirin. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 11:16 na! That time check was brought to you by VFresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. That time check was brought to you by Unilab. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na Unilab yan. Trusted quality healthcare. Heto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. Ita, Ronnie, KZ Sandalan. Ang bilis naman ng oras dahil napakinggan mo na ang tatlong kanta na pasok sa ating programang Bullseye! Ang number 10 nga po natin, Ikaw Lang Ang Mamahalin ni KZ Tandingan. Yan po ang official soundtrack ng Lalo Na Sangre. Uy, fairness yan ha.
Kapag ako kinagat ni, sino yun? Napakagwapo! Si Richard Gutierrez. Ay, hindi ko kilala yun. Ang kilala ko si, ano ba? Supremo. Kapag kinagat niyo, papayag ako. Ikaw? Hindi, ayoko ng kagat-kagat. Arte mo, eto na sa number 9 naman natin ang katang atensyon ni Charlie Puth. At ang pinakabagong cool down ni James Reid. Kahapon lang po yan nakapasok. At ngayon, number 8 na siya agad-agad. Kaya naman sa lahat ng mga gusto pa rin mag-vote ng kanilang kanta, push nyo lang yung pag-vote na yan. Eto na, ibigay na po namin ang susunod na mga kanta na pasok sa ating Bullseye. 7, 6 at 5. Bullseye. Number 7. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ako na lang, tayo na lang. Ikaw lang talaga ang minahal mula noon. Di pa rin nagbabago sa'yo hanggang ngayon. Anumang panahon ako'y maghihintay, hindi babalik sa iba. Ano man ang gawin, di kayang pigilin aking nadarama. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Ikaw pa rin talaga ang iniisip kong ngayon. Kahit na alam kong ibang kapiling mo ngayon. Alam kong sa iyo'y may pagkukulang siya. Pwede bang makialam? Hindi ko kayang babayaang makita kang ganyan. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Nandito lang ako, naghihintay na makapiling ka. Ako na lang sana ang minahal, pagkat pag-ibig ko'y magtatagal. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Pwede na ba sana tayo na lang? Ikaw ang tangi kong pangarap makasama. Ako na lang sana ang inibig mo, pagkat sa'yo'y di magbabago. Kung pwede lang, ako na lang, tayo na lang. Number 6. Ito na naman, wala nang magawa dahil sa nararamdaman. Pilit-pilitin man, itago ang laman ng puso, hindi ko magawa. Sana nakita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito
naghahanap pero di makahanap ng katulad mo. Kung sa'kin ka lang, hindi ka sasaktan. Pangako, hindi ka iiwan. Sana naman makita mo na ikaw lang naman ang hanap-hanap ko. Dito ka na lang sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitil. Sa piling ko, huwag na huwag ka nang aalis. Dito ka na lang sa yakap ko, huwag na huwag ka nang bibitil. Dito ka na lang sa piling ko, dito sa piling ko. Number 5. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And then I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with you. For you to take me to
malalim ang iniisip mo. Oo nga pare, na nagiinip ako kagabi. Kasama ko, 50 contestants ng Miss Universe. Wow, swerte mo naman. Anong naging problema dun? Pare, ako nanalo eh. Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Umasa ako na sa araw-gabi kaming nagkukuskusan. Kikinis ako. Ano pa ba ang kulang? Bes, baka kaya kaming tigyawat kasi ang sabon mo. Kulang. Try Eskinol. Pero sa sabon lang ako hiyang. Dermatested yan. It cleans deep to fight oil, pimples, at dirt. Tingnan mo yung bulak. Ew! May dumi pa nga! With regular use, malinis, kaya makinis. Eskinol. Linis-kinis, nahiyang! Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat de kalidad. Oh, Unilab yan. Oh, Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Unilab yan. Tita Ronnie! On board is KZ Sandalan. Ay, grabe talaga, oh. Hindi ko alam kung bakit ganun yung mga kanta natin. Pero in fairness, napakinggan mo na ang kanta na pasok sa 7, 6, and 5. May inaabangan ka? Madami! Oh, meron bang bumati dyan? Sa inyo pong mga pabate, text nyo lamang po kami ngayong tanghaling ito na napakainit sa 0949-614-0306. Sabi ni Alderayan, hashtag IFM ang best friend mo. Magandang umaga po, Ate KZ at Tita Ronnie. Pa-vote po ng kantang hashtag Bullseye Tulas Lonely People in the World ni KZ Tandingan. Yun lang po, Ate KZ at Tita Ronnie. Thanks po, Alderayan Zabala po ng Buenlag Binmalay. Nako! Hindi ko pa rin napapakinggan yung kantang yan, ah. Bagong-bago sa iyong pandinig.
Malay mo, best friend, yan ang ating song number 1 of the day. Pero so far, as of yesterday, song number 1 of the day po natin ang kanta. Heliang ni Jake Azyrus. Abangan mo ngayong Tuesday kung yun pa rin ang magiging kanta natin na number 1 sa ating programa nga Bullseye. Tingnan po natin yung mga kanta sa number 7, ang Katang Tayo na Lang ni Michael Pangilinan. Ang 6 dito ni Inigo Pascual. Nasa number 4 naman. Ataw ba ako? 5. Ay, number 5. Munti ko lang masabi. Nasa number 5 ang kanal ni Sarah Geronimo na I Just Fall in Love Again. Eto na. Palapit ang ating number 1. Pero bago mag number 1, ito muna. Paano bumoto? Ay, ito. Sige. May nag-text kasi sa atin. Pero ito muna. Paano bumoto? Text nyo lang, Bullseye, space, title of the songs, and name of the artist. At isa nyo yan, 0949-614-0306. Ate Kay and Susie. Hala, sino si Susie? Paki-play When I Was Your Man. At hi po, pabati nga po kami dito sa bakery habang kumakain ka na. Yun lang po. Kami, siguro yan. Kami, yun lang po. Hello. Magpilaukan ka sana kasi pangalan yung sinabi mo. Eto na, song number 4, 3 and 2. Dito lang sa IFM. Ang best friend mo, Dugatan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bullseye. Number 4. Beautiful life, forever I'll stay by your side. It's beautiful life, always standing right behind you. Beautiful life, 'cause we're standing under the same sky, even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading. Even though we're space and time apart, memories
you. It keeps my heart beating. Sorrow for night, sorrow for day. I cannot take all this sadness without you. Sorrow for life, sorrow for day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Number 3. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight.
2. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. No sé qué estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. That song was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Who's I? Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ayaw mo ng bitter? Huwag ka dito sa Pinas. Doon ka sa Switzerland. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ikaw ba ay may lakas at kakayahan upang itindig ang dangal ng bayan sa larangan ng palakasan? Makilahok at makibahagi sa Liga para sa Pagkakaisa. Saksihan ang init ng laro ng Inter-Barangay Basketball, Palarong Bugalyon 2017. Hatid sa inyo ni Mayor Jomel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon, Palarong Bugalyon 2017. Mamamayang malusog, mamamayang masigla para sa bayang nagkakaisa. One Bugalyon. Ay, 11:49 na. This time check is brought to you by the great Samsung sale. Get 2 gadgets for the price of 1. Heto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. Tita Ronnie. On board is KZ Sandalan. Kasabay ng napakainit na panahon pero makulimlim. Pero matutuyo ang mga damit. Sigurado yan. Mga naglaba po. Pero maya-mayang bandang mga alas 2, alas 3, ipasok mo na sa bahay. Baka mabasa. Siyempre, kasabay ng masarap na pananghalian, kasama mo po, Tita Ronnie. At KZ Sandalan. Extended pa po ako hanggang mamayang alas 3. Makakasama mo ako. Mamaya susunod na isang masarap na kwentuhan. Back to back po ng RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. At ito naman po ang ating top 4, 3 at 2. Sa 4, ang Beautiful ni Daryl Ong. Nasa number 3 naman ang kantang Two Less Lonely People ni KZ Tandingan. Tandingan. At number 2 pa rin ang Despacito. Ito may nag-text sa atin, Tita Ronnie, #IFM, ang best friend ko. Pabati nga po kami dito sa Kayanga, San Fabian. Ang mga kasama ko sa work, sina Ronald, Dexter, Glenn, Obama, at Julie, my lover. Ronnie po ito ng Sobol. Thanks po. Thank you din. Habang listening na napakabongga, Santa Barbara Public Market, sa lahat ng mga meat vendors and puto vendors out there, holler! At ito si Barbie nag-text na kahiga at nakikinig ng Bullseye with my barkada. Ang sarap. Sige lang. Imbitahan mo sila mamayang gabi, best. Mamaya po, 9 p.m. to 1 a.m. para sa ating iConfession. So mamaya na po yan, kaya magkasama tayo mga kapuyaters. Okay na? Okay na. Hi, naka-best friend. Eto na, ibigay na po namin ang song number 1 of the day po natin. Ang kantang Secret. Joke lang. Ito na, kantang Hiling ni Jake Zyrus. Abangan mo po araw-araw alas 11 hanggang alas 12 programa na Bullseye. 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 Number 1. Number 1. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lang
Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017, handang tumulong sa iyo. Year 7, August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino.
Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 11 o'clock na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil atid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita, Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, tanghali po ng Martes mga kasama, ako si Buddy Uberas. At ngayon po ay Payday, August 15. Ako si Lourdes Escaros. Via satellite, RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. Live tayo nationwide kasama lahat ng RMN stations. Kaya hindi po sa WRMN, New York, USA. At sa Facebook, i-like ang RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. Nanawagan na Agriculture Sector Alliance of the Philippines sa Department of Agriculture ni konsidera ang pinapatupad na shipment ban sa mga produkto sa labas po ng Luzon dahil sa avian influenza outbreak sa Pampanga. Ayon kay AGAP Secretary General Rafina Salas, sa poultry egg subsector pa lamang, posibleng umabot na sa 963 milyong piso ang malulugi sa 3 buwan na ban. Pakiusap nitong hayaang may padala sa Visayas at Mindanao ang mga poultry product mula po sa mga lugar sa Luzon na hindi kasama sa bird flu outbreak. Dagdag pa niya, halos kalahati ng supply na itlog sa buong bansa galing Batangas. MN News, the Sound of the Nation. Report. Sa mga nagrereklamo, at yan po ay trending sa Facebook. Ito na po yung Uber, naghahain po ng motion for reconsideration sa ipinataw na 1 buwang suspension sa kanila ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Alamin ho natin ang detalye ng balita mula kay DK Zarate. DK? Sa mga Lourdes, naghahain nga ng motion for reconsideration ang kampo ng Uber sa pamunuan ng LTFRB. Kasunod ng magpalabas nga ng 1 buwang suspension ang LTFRB sa kanilang operasyon. Nung una, ang itanong natin kay Attorney Board Member Attorney Aileen Lisada, kung matapos nilang mag-gaya ng motion for reconsideration ay mababaliwala na yung suspension. Ang sagot sa atin ni Attorney Lisada ay hindi ganun yung ibig sabihin nun. Pero habang nire-resolve pa nila
yung usapin at habang pinag-aaralan pa nila yung inihain na motion for reconsideration ay tuloy pa rin at papayagan munang bumayahe ang mga Grab driver dito sa iba't ibang panig ng bansa. Samantala, kumilos na yung iba't ibang grupo sa aninang transportasyon para mapanagot ng gusto ang Uber matapos ng baliwalain yung mga itinakdang batas. Sa ngayon, pwede nang bumiyahe itong Grab pero ayon dito kay itong Uber pero ayon dito kay Vigor Mendoza ng grupong Kapit, dadalhin nila yung kaso sa korte matapos ng baliwalain yung ilang panuntunan. Opo, we are planning to file tomorrow both criminal case against the leadership po ng Uber for violating the Public Service Act at the same time deportation proceedings for their foreign officers. Nabuod din ni Vigor na 90% sa mga opisyal o yung nagpapatakbo ng kumpanya Uber ay pawang mga dayuhan kung saan nilabag nito rin ang batas. Paliwanag ni Vigor, bagamat pabor sa serbisyo ng Uber, dapat sumunod pa rin sila sa mga panuntunan. Kung magsisimula tayo sa koloro, baka lahat magkoloro na lang. Wala nang magkakaroon ng chaos yung magandang plano ng gobyerno, pagandahin ng serbisyo, modernize ang industry, magkakalukulo-lukulo to kung puro koloro na lang ho ang tatak. Samantala nanindigan naman si Atty. Ives Gonzales, ang abogado ng Uber na gagawin nila lang ang lahat para maresolba ang nasabing problema nang sa ganon mapagpatuloy nila ang kanilang serbisyo sa riding public at sa kanilang mga partner drivers. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa lungsod ng Quezon, Tiki Sarate. Tatak, Armen. Transportation Committee sa Kamara magpapatawag naman ng emergency meeting kaugnay sa suspension ng Uber. Sama natin sa balita, Conde Batak. Himuki ni Transportation Vice Chairman Edgar Mary Sarmiento ang komite na magsagawa ng emergency meeting kaugnay sa 1-month suspension ng LTFRB sa Uber. Ayon kay Sarmiento, ito may tuturing na emergency situation dahil maraming commuters ang apektado ng nasabing suspension, kaya pakikiusapan niya ang Transportation Chairman na agad magpulong tungkol dito. Para kay Sarmiento, masyadong mahaba ang isang buwan na suspension sa Uber. Ngayon pa lamang ay marami nang umaaray ng mga commuters dahil sa nagmahalang ibang ride-sharing app tulad ng Grab at malaking problema pa rin ang mass transport system sa bansa. Nakitaan niya sa nangyaring ito na hindi pa talaga handa ang gobyerno para tugunan ang kakulangan at problema sa transportation sector. Git pa ni Sarmiento, dapat ay nag-warning muna ang LTFRB sa Uber at hindi agad-agad nagpataw ng suspension dito. If ever do it again, maybe this time they can impose a 1 month. Kasi hindi man lang nabigyan natin ng although sabihin natin may rason na LTFRB, but they should have warned them na yan ang tinig si Congressman Edgar Mary Sarmiento. Kasama mo sa Kamara, Conde Batak, Tatak, RMN. Maraming salamat, Conde. Publiko, bibenepisyo raw kapag natapos yung MRT-7. Yung pamunuan naman ng MRT humingi ho ng pasensya sa abalang dulot ng konstruksyon. Simula na huyan ngayon. Silvestre Labay sa detalye. Tiniyak ng pamunuan ng MRT na mabibenepisyuhan dito ang publiko kapag tuluyan ng natapos ang MRT-7 na sinimulan na ang konstruksyon ng guideway para sa Station 3 ng MRT-7. Ayon kay MRT Undersecretary Cesar Chavez, malaking kaginhawaan sa mga mananakay kapag tuluyan ng makompleto ang naturang proyekto. Inaasang aabutin ng hanggang Abril ng susunod na taon ang konstruksyon ng Metro Rail Transit Line 7. Paliwanag ni Chavez, ang 22-kilometrong rail transit system ang mag-uugnay sa North Avenue, Quezon City at San Juan del Monte 7, Bulacan. Binubuo ito ng apat na istasyon na kinabibilangan ng North Avenue, Quezon City, Memorial Circle, University Avenue, Tandang Sora, Don Antonio, Batasan, Manggahan, Doña Carmen, Regalado, Mindanao Avenue, Quirino, Sacred Heart, Tala at San Jose del Monte. Payo naman ang opisyal sa mga motorista na kunting tiyaga lang at pasensya muna dahil walang ibang madadaanan kundi sa Winston Street papuntang Negro. Sa Fairview ay 2 linya ang kasalukuyang isinara ngayon, pero mula Pelcoa hanggang Sandigan Bayan ay banayad naman ang usad ng mga sasakyan. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Quezon City, Silvestre Labay, Tata, RMN. RMN News.
the sound of the nation. Report! Alas 7 o alas 12:10 na ng tanghali sa RMN News Nationwide. Iba pang balita, ang Department of Agriculture, mga kasama, nagbigay ng magit sa 50 milyong piso sa mga farm owners na apektado ng bird flu virus sa Pampanga. Sama po natin sa balita, Mike Guyagoy. Nasa 52 milyong piso ang pinangako ni Department of Agriculture Secretary Manny Piñol na matatanggap ng mga poultry growers na apektado ng gagawing kaling ng mga kontaminadong manok sa San Luis, Pampanga. Nakadepende sa dami ng manok ang matatanggap ng mga poultry growers, pero hindi nito sakop ang mga namatay na bago ang isinasagawang kaling. Pati sa pagkwenta, 80 pesos ang presyuan per broiler, layer, pato at 10 piso naman para sa mga pugo. Nasa 35 na mga farm growers ang nag-register kanina mula sa pulong na nangyari sa Convention Center sa may Barangay San Carlos, Barangay ng San Carlos, Santa Rita, San Roque at San Luis. Ayon naman kay Vice Governor Dennis Pineda, sila na ngayon natututok sa nakalipas na magdamag. Sa ulat ni Bulacan Provincial Director, Senior Superintendent Romeo Karamat Jr., nasawi ang mga drug personalities sa pamamagitan ng ikinasang 24 na bypass operation at sa inisyong 2 search warrant laban sa mga ito. Nagsimulaan niya ang ikinasang drug operation alas 7 ng gabi kagabi hanggang alas 7 ng umaga kanina. Ang mga nasawi ay kinilalang sina alias Egoy at alias Pom na nasawi sa operasyon ng Marilao Police Station. Na-recover sa mga ito ang isang 38 revolver at isang improvised shotgun at 2 gramo ng shabu. Sa Obando Police Station na operation, patay rin ang 2 drug personalities na kinilala sa mga alias na Enan at Justine, nakuha sa kanilang isang kalibre 38 revolver at isang 9mm pistol at 50 gramo ng shabu. Sa Pulilan Police Station operation, isa ang nasawi na kinilala sa alias na Bert na nakuha sa kanya ang isang 38 revolver. Sa Balagtas Police Station operation, isa rin ang nasawi na kinilala sa alias na Alvin na nakuha sa kanya ang isang kalibre 38 baril at 3 gramo ng shabu. Sa San Miguel Police Station operation, isa rin ang nasawi na kinilala sa alias na Chris. Sa Plaridel Police Station operation, isa rin ang napatay, kinilala sa alias na Jerome. 2 rin sa Giginto Police Station operation na kinilalang sa alias Yayot at hindi pa natukoy ang pagkakakilanlan ng isa. Sa Norzegaray Police Station, isang alias Alan Tato ang nasawi. Sa Norzegaray pa rin, 2 ang alias na Arnold at hindi pa kilala ang nasawi. Sa Malolos City Police Station, isang alias Willie ang nasawi. Sa Malolos pa rin, isang alias Jeffrey ang nasawi. At sa San Jose del Monte Police Station, alias Elias ang nasawi. Sinabi naman ni PNP spokesperson, Chief Superintendent Junardo Carlos, na agad na magsasagawa ng moto proprio investigation ang PNP Internal Affairs Service laban sa mga pulis na nagsagawa ng drugs operation. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Crame, Reyya Mamogay, Tatak, RMN. News, the sound of the nation. Update sa tinambagang pulis na maghatid sana po na anak sa eskwelahan sa Maynila. Raquel Bayan. Kasama bago sa nagpapatuloy ng investigasyon Manila Police District Homicide Section, 6 na suspect na sakay ng 3 motorsiklo ang nahagip ng CCTV camera na bumuntot at bumalig sa biktimang si Puerto Mark Anthony Piñano, 35 anyos, habang binabagtas dito ang Ayala Boulevard corner San Marcelino Street, Maynila. Gayun pa man, bigong mahagip ng kuha ng CCTV camera ang plate number ng mga motorsiklong sinasakyan ng mga naka-jacket at naka-helmet ng mga suspect. 2 man riding in tandem ang bumaril sa biktima habang nasa motorsiklo pa ito. Kahit cement lang na ipinagbabaril pa rin ito habang yung isang riding in tandem ang nagsilbing lookout sa krimen na ito sa Bicalayuan sa crime scene. Tinatayang nasa 25 basyo ng bala ang na-recover sa crime scene. Matatandang alas 8 nga kaninang umaga na ihatid ng sana ng biktima ang kanyang anak na Ginaldo College ng tambangan ito ng mga suspect. Hindi naman nasaktan ng anak nito na una na rin nagkatagbigay ng kanyang salaysay kung saan sinabi nga niya hindi raw niya nakita ang pangyayari. Sa ngayon, inaalam pa ng pulisya kung mayroon pang ibang naging saksi sa nasabing insidente. Sa pamagitan ng Globe Telecom mula dito sa Maynila, Raquel Bayan, Tatak, RMN. Uy, mga kasama, itong magkapatid na paruhinog at 11 pa ay negatibo sa drug test ayon sa PNP Crime Laboratory. Kasama natin sa balita si Rhea Mamogar. Negatibo sa drug test si Osami City Vice Mayor Nova Princess Paruhinog at kapatid na si Reynaldo Paruhinog Jr. Sa press con dito sa Campo Crame, sinabi ni Police Superintendent Ramos Bergonio
Chief Operations Division ng PNP Crime Laboratory na walang nakitang traces na sa urine sample ng magkapatid na paruhinog na gumamit sila ng shabu at marijuana. Sumailalim anya sa drug test ang mga paruhinog noong July 31 nang dinala sa PNP Custodial Center isang araw matapos magsagawa ng operasyon ng Osamis PNP noong July 30. Negatibo rin sa drug test ang 11 iba pang naaresto na nasilalang sina Lucky Lubending, Christopher Margahana, Umargaha, Juan Segismundo, Reggie Robles, Federico Manonog, Lolito Jamago, Marcelito Bitonio, Lolito Jamago, Nicolas Alboro, Jonard Arsiaga at Manuel Paran. Sinabi naman ni Chief Inspector Yela Apostol Chemist ng Crime Lab na may tsansang magnegatibo sa drug test ang isang taong gumamit sa illegal na droga, depende kung mabilis ang metabolism. Bagamat nagnegatibo sa drug test, tiniyak naman ni PNP spokesman, Chief Superintendent Junardo Carlos, na hindi maapektuhan ang kasong illegal drugs at illegal possession of firearms na kinakaharap ng magkapatid na paruhinog. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Campo Crame, Rhea Mamogay, Tatak RMN. Senator Trillanes at Customs Commissioner Paildo nagkainitan sa pagdinig po ng Senado. Kaugnay sa smuggling ng shabu mula China. Sama natin sa balita Grace Mariano. Dating magkasangga sa tangkang pagpapabagsak sa Arroyo administration noong 2003 and 2007 pero tila brutal ng magkaaway ngayon sina Senators Antonio Trillanes III at Customs Commissioner Nicanor Paildon. Nagkasagutan pa sila sa pagdinig ngayon ng Senate Blue Ribbon Committee ukol sa 6.4 billion pesos na halaga ng shabu galing sa China na nakalusot sa Bureau of Customs. Sa hearing ay nagmatigas si Paildon na sagutin ang mga tanong ni Trillanes dahil nauna na daw siya nitong hinusgahan at inakusahang nasa gitna ng kontrobersiya. Dahil dito, pinagbantaan ni Trillanes si Paildon na ipapakontempt. Pero naayos din ang lahat ng mamagitan ng chairman ng komite na si Senator Richard Gordon at pagsabihan ang dalawa na huwag dalahin sa Senate hearing ang kanilang alitan. Pakinggan po natin ang bahagi ng sagutan ni Trillanes at Paildon. That question is answerable with a yes or no. And answer with a yes or no. Please comply. And as per the stories stated by you all over the news in the past few times, Mr. Chairman, I do not justify your case. The reality is by the research person to act properly and with apologies to Senator Trillanes. Mr. Chairman, respectfully request current Customs Commissioner to answer the question. And let me just answer yes or no, and then you may explain. And Mr. Chairman, let me just take note that Mr. Paildon made statements that may be offensive to this, not only to this member of this committee, but to the body in general. Yes, Mr. Chairman. Anyway, please answer the question. May corruption ba sa kosto o wala? Kung sinasabi sila, kasabihan, silence means yes. I may be forced to I already gave my statement. There is a question directed to you, sir. Please answer the question. If you refuse to answer the question, say so. Umamin si Paildon na may korupsyon sa customs at patunay daw nito ang nahuli ng kanilang CCTV ng mga empleyado na tumatanggap ng suhol. Itinanggi rin ni Paildon na kilala niya ang isang Joel Tinawi na siya umanong tumatanggap ng tara para sa kanya galing sa broker na si Mark Tagura. Itong kasi ni Trillanes ang pagkakasangkot umano ni Davao City Vice Mayor Paulo Duterte sa shabu smuggling. Sabi ni Taguba, hearsay lang ang nasabing impormasyon. Nagbibigay daw siya ng tara sa mga individual na sina Jack, Ismol at Tita Nani at silang nagsabi na yun daw ay para sa Davao Group na kinabibilangan ni Vice Mayor Paulo. Sabi ni Trillanes, ang Ismol na tinutukoy ni Mark ay si Ismol Abellera na City Councilor sa Davao City. Nagpakita rin si Trillanes ng 3 larawan ni Vice Mayor Paulo kasama ang negosyanteng si Kenneth Dong at si Baste na si Kenneth Dong na nagsilbi umanong middleman para makapasok sa bansa ang nasabing shabu mula sa China.
Matapos si Filson, binalingan naman ni Trillanes ang dating kasamahan din sa grupong Magdalo at kasama din sa pag-aaklas noon na si Captain Gerardo Gambala. Pero ang diin ni Gambala, wala siyang personal knowledge na nakikialam sa operasyon ng Customs. Si Vice Mayor Paulo Duterte ang narinig niya lang may kumikilos ng Davao Group pero hindi daw niya alam kung sino ang mga kasama sa grupong ito. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Senado, Grace Mariano, Tatak Armen. RMN News Sports News. Mga kasama, kahit sa Agosto 19 pa, ang formal na opening ng 29 na edisyon ng Southeast Asian Games sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sasabak na sa aksyon ngayong araw ang Team Pilipinas sa football, netball at water polo competitions. Tatangkay ng water polo team na makapag-uwi ng medalya, kailangan muna nilang lagpasan ng Thailand. Thailand din ang kalaban ng Pilipinas sa netball habang harapin ng men's football team ang Cambodia, habang ang women's team naman ay makakabangga ang host, Malaysia. Balita sa Ibayong Dagat. Inilatag na ho kay North Korean leader Kim Jong-un ang planong pag-atake sa Guam. Isinagawa ang presentasyon na mag-inspeksyon ng North Korean leader sa Command the Strategic Force ng Nukor. Pero ayon kay Kim, babantayan muna nila ang aksyon ng Amerika at pahayag ni President Donald Trump bago magdesisyon. Inatasan din ni Kim ang militar na maging fire-ready sakaling magpasya siya na ituloy ang pag-atake. Si Manager Ronel Sorbito ay susunod na kasama sa programang Targetan ay Saudo sa DYRI RMN Iloilo. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po si Buddy Oberas. At Lourdes Escaros. Mga kasama ito ang RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya siguradong makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. IFM ay aking best friend. Tatalunay likes to, feeling to famous la. Nayari ka. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Mga ka-Magic, halina't muling makiisa sa isa na namang makabuluhang proyekto hatid ng Magic Group of Companies sa pangunguna ng mahal nating Vice Mayor Mark Brian Lim, Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter, JCI Dagupan Bangus, Metro Plaza Dagupan, Lifestyle at its best. At nang himpilang ito, ang Blood Saves Lives Bloodletting Project na layuning makatulong sa lahat ng mga nangangailangan ng dugo. Blood Saves Lives sa darating na August 29, Martes, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa Metro Plaza Dagupan. Ang bawat successful blood donor will receive limited t-shirt, snacks, and fluid replacement at multivitamins. Tandaan, sa bawat bag ng dugo na taus-puso ninyong ibinibigay ay 3 hanggang 4 na buhay ng tao ang maaaring masagip. Kaya kita-kits sa darating na August 29, Martes sa Metro Plaza Dagupan mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Blood Saves Lives, a bloodletting project. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay! 12:23 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng bayan, kapayapaan. On board is Tita Ronnie.
best friends natin ngayong 15. Sino ang manlilibre ngayon? Ako? O sige, libre ko kayo. Pumila kayo mga anak. Ngayon, dahil kailangan na kapag anak may proper documents, pag wala kang documents, huwag kang pumila. Parekto ka muna, ha? Masarap na pananghalian na naman ang handog ko sa lahat ng mga best friends natin. Kwentuhang malupet na naman tayo. Dahil ano nga ba ang pinagkwentuhan natin ngayon? Aside sa kanina pinagkwentuhan natin, ang song number 1 of the week of the day po natin, ang Kantang Hiling by Jake Cyrus. Ngayon naman, i-share ko lang sa inyo ang ating recipe na fried chicken. Pero hindi to ordinaryong fried chicken, ha? Dahil itong fried chicken natin ay mayaman po sa flavor and spices. Alam mo ba, Bes, na pag sinabi nating spices, ito yung ginamitan mo ng paminta, ginamitan mo ng asin, ginamitan mo ng sikretong ingredients. Na noong panahon pa po ng Chino, nag-umpisa ang ganitong kalakaran. Dahil alam mo naman noon, uso ang barter kung tinatawag. Yung mga taga-ibang bansa, yun, binibigyan tayo dito ng paminta. Tayo naman nagbibigay sa kanila ng magandang muebles. Dahil dyan, eto ha, kung ikaw ay magpiprito ng fried chicken, ayan, eto lang ang mga kailangan natin na ingredients. Habang kanina po ay nag-marinade na ako, gumamit po ako ng salt and pepper, gumamit ako ng oyster sauce, at syempre ang nagpapaslasa sa kanya, lemon juice. Yung mga magagaling na chef, ang sekreto nila, soft drinks. Binababaran nila ng soft drinks. Tsaka nila ipiprito. At ngayon ko lang nalaman, si Dado Cancionero, soft drinks din pala ang sekreto niya pag nagpiprito. Ay, grabe. Kaya pala maraming nai-love dito kay Dado, tambay sa kusina pala ito, Ayan, kapag na-ready mo na siyang i-marinade, pwede mo na siyang i-prito ng napakahinang paraan lang. Huwag masyadong malakas ang apoy. Kasi nga, yung mga ganitong klaseng pagkain, kagaya ng chicken, low fire cooking procedure dapat sila. Kasi kapag malakas yung apoy mo, naku, maluluto ka agad sa labas, pero sa loob, hilaw. Oo, mas madalas na i-experience yung mga ganong pagkain kapag rush hour. Kaya, huwag ka nagmamadali pag nagluluto ka, ha? Take your time. Nakamamayapangan mo, best friend, ang numerong sasabihin ko. Pero sige na nga, bigay ko na. Baka mabitin ka pa. 0919-411-7714 po, tawagan mo ako. Dahil susunod na ang ulam ko, patikim challenge ko para sa lahat ng mga best friends natin. Sa lahat ng mga gusto mag-share na kanilang recipe, Kerry Bam Bam din! Share na kayo! Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest.
And you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM, ay aking best friend. You're giving me a million reasons to let you go. You're giving me a million reasons to quit the show. You're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. If I had a highway, I would run for the hills. If you could find a dry way, I'd forever be still. But you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. I bow down to pray. I try to make the worst seem better. Lord, show me the way to cut through all this worn out leather. I've got 100 million reasons to walk away, but baby, I just need one good one to stay. Head stuck in a cycle, I look off and I stare. It's like that I've stopped breathing but completely aware. 'Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. And if you say something that you might even mean, it's hard to even fathom which parts I should believe. 'Cause you're giving me a million reasons. Give me a million reasons. Giving me a million reasons. About a million reasons. I bow down to pray. I try to make the worst seem better. Lord, show me the way to cut through all this worn out leather. I've got 100 million reasons to walk away, but baby, I just need one good one to stay.
Baby, I just need one good one to stay. IFM. So class, naintindihan niyo ba kung anong ibig sabihin ng teka? Buknoy, bakit ka natutulog sa gitna ng klase ko? Ma'am, kasi po napakalambing kasi ng boses mo, ma'am. Yun po ang dahilan kung ba't po ako nakatulog. Eh bakit yung iba naman hindi nakatulog? Kasi po, hindi naman po sila nakikinig sa inyo. Ay! Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mang Moy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga. Minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na kumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Tahan na. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan na lang
magkalayo tayo. Andito lang para sa'yo, kaibigan mo. Kahit kailan, di ka iiwan.
time check was brought to you by Pride with Fabcon. Bango with Pride. Call me, baby! Na hindi lang ito bag ko Dado Cancionero soft drink. Pero bago yan, eto muna, basahin ko muna yung mga nag-text. Nasaan? Ay, andito pala. Ano na pala yun? Sabi dito, hi! Good morning sa'yo, Tita Ronnie. Isang masarap na lunch. Ang ulam ko ngayon ay napakasarap pong sinigang na bangus. Kain po tayo, Tita. Sabi niya, sige lang. Pwede tumawag, pwede tumikim, pwede po. Tawagan mo lang ako sa aming call line 0919-411-7714. Habang nag-enjoy po ako ngayon, please play the song Two Less Lonely People. Sana mag number 1 na po yan ulit sa Bullseye. Wish granted. Basta mag-vote ka lang, mag-vote ha. Paano ba mag-vote? Type mo sa iyong cellphone, Bullseye space, ang tatlong kanta na bet mo kasama ang artist. At saan mo yan sa ating best friend number 0949-6140-306. Hello sa'yo, Bes. Good morning. Hello po? Hello? Ay na! Ulat! Tawag ka ulat! Oo, bilisan mo tumawag. Sabi ng cellphone ko, battery low. Ay nako! Eto pa, IFM Tagupan, Gamangan Tila, Ingkalot Yabangus. Sabi niya gano'n. Kain po tayo! Hello sa'yo, Bes. Happy lunch. Happy lunch po. Lakasan mo naman konti yung boses mo. Happy lunch. Happy lunch. Ay, nako. Pangalan po natin at taga saan? Jian po, taga Bunuan. Jayan, tama ba ako? Opo. Ayun, Jayan. Napakinggan mo ba yung recipe natin ngayon? Hindi po. Kakabukas ko lang po kasi ng radyo. Pero okay lang yan. Nagluto ako ngayon ng fried chicken. Wow. Wow. Ngayon, gusto mo bang tikman? Siyempre naman po. Ay, sige. Eto na. Bsh. Ano? Sarap pa? Ang sarap pa? Paano? Parinig nga ako. Yung malutong. Ay, paano ba malutong? Hindi mo alam. Ay, ganito pag kumagat ng fried chicken. Ganon. O, ikaw nga din? Ano? Hindi ko alam. Ay! Ay, nako, Jayan. O siya, huwag kang mag-alala sa susunod, ha? Libre kita ng fried chicken. Para marinig mo kung paano ang lutong at sarap ng fried chicken. Bumati ka sa lahat ng mga best friends natin dyan sa may Bunuan. Hello, mga best. Binabati ko po lahat ng dito sa Bunuan. Tapos, barkada ko po. Si Jim. Tapos, yung barkada ko sa Manawat. Yun lang? Yun lang po. Ay, pwede sila? pong pa-request? Sure, anong kanta? Ano po, ikaw? Ako? Bakit ako? Siya, JM, saan kayo sa Bunuan? Sa Bunuan, Gusot po. Oy, hello sa inyo dyan, mga best friends natin. Malakas ba ang IFM dyan?
Opo. Ay, nako, salamat. JMC na ang best friend mo. IFM ang best friend ko. Dugatan, tansya ng marami. Ang sarap naman kakwentuhan yon. O siya, mamaya-maya best friend, idugtong ko ang kwentuhan natin dahil ngayong araw ng Tuesday, panibagong kwento na naman ang hatid namin ni Bessie J. Alauna hanggang 3:00, programa nga Dear IFM, susunod na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sa bawat pag-ikot ng ating buhay, may oras kailangan na maghiwalay. Puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Mangkulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahaharapin. Ikaw lang ang puso'y lumaban man walang magagawa. Saan ka, kailan ka muling mahahagan? Magulang man sa'tin itong sandali. Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa, nahaharapin. Ikaw lang ang mamahalin. Ikaw lang ang Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing.
Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abless Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 0999-47-420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang TFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7, August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 102 na. IFM,
Ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. Danced alone 1,000 times to songs that no one else could even hear. I've reached into the flame of love. I couldn't hold it and it disappeared. I've lived to learn to hate the blues. But you, I can't believe my eyes. I see you here
we keep behind closed doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. As you drive me to my house, I can't stop these silent tears from rolling down. You and I both have to hide on the outside, where I can't be yours and you can't be mine. But I know this, we got a love that is homeless. Why can't I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm in love? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep. But I'll never show it on my face. But we know this, we got a love that is hopeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm in love? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. I don't wanna live love this way. I don't wanna hide us away. I wonder if it ever will change. I'm living for a day, someday, when you hold me in the street and you kiss me on the dance floor. I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours, I'm yours. Oh, why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. Why can't I say that I'm in love? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like that. This song was brought to you by the Great Samsung Sale. Get 2 gadgets for the price of 1. That song was brought to you by V-Fresh. Sigaw ng Bayan, Kapayapaan. IFM ay aking best friend. Amay kaaway ko't biyahe. Pinasultoak at sa bukto. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango.
Tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy, bango ng Pride with Babcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 1:14 na! Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Dear IFM. Tita Ronnie Bessie J. Mga best friends natin. At syempre ganun din sa lahat ng mga best friends natin na drivers on the road na nakikinig sa atin ngayon. Sa mga kumikitang pangkabuhayan out there, yung mga establishmento po dito sa Dagupan City at mga karating lugar, magandang hapon! Programang Dear IFM. Eto na po, isang kwento na naman ang handog namin para sa lahat ng mga mahilig. Ayan. Oo naman. Mahilig tumambay pag mga ganitong oras. Siesta. Oo. Holy time nga naman to kasi, di ba nakakaantok? Sabi nila. Oo. Pero pag nakikinig ka ng IFM, buhay na buhay ka. Tama. Isang kwento na naman ang mapapakinggan mo dito sa IFM. At syempre, ito po ay bibigyang buhay ng mga best friends natin dito sa IFM. Oo. Kaya naman, kung nais mong mag-share ng iyong kwento, pwede kayong mag-message sa aming Facebook account na Bessie J. Tita Ronnie, at syempre sa ating official Facebook account, IFM Dagupan. Lahat naman ng kwento may kakambal yan na dalawa lang yan. May magandang katapusan or may pangit na katapusan. Diba? Huwag kang mag-alala, Bes. Hindi namin huhusgahan ang kwento mo. Handa kaming makinig para sa'yo. At syempre, a-advisean ka pa ng ating mga best friend. Yan Kasabay ng napakagandang panahon, eto isang napakagandang kwento naman. Ibigay na namin agad-agad ang unang part 1 ng kwento. At syempre, ang pamagat po ng kwento natin ngayong araw ng Tuesday ay Utang na Loob. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. Dear IFM, magandang araw po sa mga DJs. Isa po ako sa mas dumaraming tagapakinig nyo araw-araw. Tulad po ng maraming yung taga-subaybay na nagnanais na maging parte ng inyong programa. Nais ko rin pong ibahagi ang aking kwento. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Sari. Ako po ay nasa 20s na, working sa isang kilalang kumpanya. At tulad ng iba, blooming din ang love life. Pero bago ko marating ang estado ng buhay ko ngayon, ay maraming sakripisyo ang ginawa ko. Hindi po ako nahihiyang sabihin na isa po ako sa maraming estudyante na nakapagtapos ng pag-aaral sa pamamagitan ng pagiging working student. Ginawa ko pong umaga ang gabi para makapagtrabaho at makapag-aral. Habang nag-aaral po ako sa kolehiyo, ay nakitira po ako sa aking tita Lani, isang matandang dalaga. Mabait sa akin kahit hindi kami naging close sa isa't isa. Maayos po ang aming pagsasama nung mga panahon na nakikitira ako sa kanya habang nag-aaral at magpasa hanggang ngayon sa kahilingan na rin niya.
Pero nag-iba ang lahat nung ako'y magtapos na. Sa hindi ko po malamang dahilan ay bigla na lang nag-iba ang pakikitungo ni Tita Lani sa akin. Pagka-graduate ko sa kolehiyo ay siya ring pagre-retire ni Tita Lani sa kanyang propesyon. Panatag ang aking kalooban para sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan sa kadahilan ng malaking pensyon ang kanyang matatanggap. Ngunit iba po ang ipinahiwatig sa akin ni Tita Lani pagdating sa gastusin ngayon sa bahay. Sa ngayon po, ako ang gumagastos para sa aming pang-araw-araw na kailangan naming magtiyahin. Maliban pa riyan, ang perang kailangan ko ring ipadala sa aking mga magulang at kapatid bilang suporta sa kanilang mga gastusin. Masama man pong isipin, ngunit ang tanging nasa isip ko po ngayon ay ang hirap po palang magkaroon ng utang na loob. Hindi ka makahindi kung hinihingi ng pagkakataon ang taong pinagkakautangan mo ng loob na suklian ang mga naitulong nito sa'yo. Utang na loob na feeling ko ay habang buhay kong cargo de konsensya. Akala ko po yun na ang pinakamatinding iisipin ko sa buhay. Ngunit mali ako. Di naman kaila sa Tita Lani ko na matagal na kami ng aking boyfriend. At ngayon nga ay nais na nitong pakasalan ako at bumukod kami. Ngunit si Tita Lani ay ayaw pumayag. At isa-isa nitong isinumbata ang kanyang naitulong sa akin. Hindi pa raw ako tapos sa responsibilidad ko sa kanya at sa aking pamilya. Sa totoo lang mga DJs, namumroblema ako kung paano ko i-deal ang pakikitungo ni Tita Lani sa akin. Hindi ko po talaga alam ang gagawin ko. Pakiramdam ko, nakatali ako sa kanya dahil sa utang na loob. Oh, Sare! Kinatakadukol ka tan? Kakagraduate mo labat? Papetiks-petiks ka? Akin nung manaplay ka trabaho, ay bangon ka tan? Auntie, umpinsiw ak. Aka sa bikila manaya. Nununuton ko ni kasi, numang painawa ak. Ang gaano pigaran agaw labat. Kasi alabat so agaw na bakasyon ko. Katon balak ko unsumpot ed si kami. Antayumat la, nan kolehiyo ak, nanaral ta ng trabaho labat so ginawak. Di balit ano man trabaho ak, diretsyon trabaho talaga. Insan, makakailiwak lad nanay kan tatay ko. Natural labat, Sari. Mantrabaho ka. Aliwa ka mo ianak mayaman. Paano tulay pang gastos tayo ay? Natanyag ka lang manaaral, napaglaba ay mananap ko'y trabaho. Ay. O nanti na buwas. Man paprintak na resume ko, tan manaplayak. Wala po akong magawa sa tuwing papansin ni Tita Lani ang mga ginagawa ko. Lalo na't wala akong trabaho. Labas-pasok sa tenga ko ang mga sinasabi niya. Minsan, naiisip ko nang umalis. Pero hindi ko magawa. Dahil alam kong babalingan niya ang mga magulang ko ng galit niya. Minsan, hindi na ako kumakain. Tinutulog ko na lang po. Nagkukulong na lang ako sa kwarto. Kasi hindi ko na mapigilang umiyak. Ang gapang mo yung ilog mo natan trabaho Auntie, day off ko natan. Niya ka pa, auntie? Masulok sa kay taon naklad opisina. Balak ko'y man-resign lang. Anto? Man-resign ka? Paano tula no man-resign ka? Ang gapoy tipo mo. Manuno ka pa? Katon nanaral ka pero walay naantaan mo, Sari. Auntie, paano to akmat man tipo na Mamablis so pamasahe. Insan traffic ni. 2 oras si subiyahe. Insan no man sakit ak ni. Diyan tambal uon na susweldo. Kasalanan mo mutan Lanang kan akasubsubod trabaho. Talaga la ba man sakit ka? Papolyo na mo'y sarili
Aliwan say nalilingwanan ko'y sarili. Talagan wala labat so deadline at trabaho. Okay labat anti no man resign na. Ag yunununuton so babayaran dyan abong ta mandarawak matad si kayo. Ag kayo mapaga. Aman lanti, Sari. Siguradong labat ano imalis ka at sa tanyo kumpanya. Wala ni pambayar tayo sa babayaran dyan abong. Asong palaklaad pa naggastos ang tamtan. Ako ulit ka no labay mo inalis. Basta siguradong labat na walay